my time. WFGS, streaming online. Music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan. Saan tayo ng dako ng daigdig, nandoon sa mga sandaling ito. Kung kayo naandyan sa London, alas 3 ng hapon. Sa Kingdom of Saudi Arabia, alas 5 ng hapon. Sa Hawaii, alas 4 ng madaling araw. Samantalang sa Alaska, mga kababayan natin, napakarami riyan, ganap ng alas 6 ng umaga. California, alas 7. Samantalang sa Japan, alas 11 ng gabi. Australia, alas 12 ng hating gabi. Diyan sa Pilipinas, mga kapitbahay, ang oras natin ay ganap ng ika-10 ng gabi, Philippine Standard Time. Ingat tayo riyan sa Bicolandia. Ingat tayo sa Metro Manila. Gawa ng bagyong si Paeng. Detalye mamaya ng konti. Oras dito sa silangang bahagi ng Estados Unidos, ika-10 ng umaga. It's not so fun Saturday today. Well, magandang gabi kay Baet Venturina. Good evening. Ingat lamang tayo riyan mga kapitbahay. Kung kayo ay mga nandyan sa Metro Manila, ingat lamang tayo. Tayong mga kahimanwa dyan sa Bicolandia, mag-ingat sa naninmaray dahilan sa bagyong si Paeng. Ngayon buntot? Hindi. Nandiyan pa rin ang katawan ni Paeng sa Bicolandia. And of course, ilang mga bahagi ng Luzon, Typhoon Signal number 3. Yan ang pinakamalakas na hagupit ng bagyong itong si Paeng. Nag-iwan na ng ang ibang reports, 45. Ang ibang reports nagsasabi 50 patay, 6 na po ang nawawala pa sa Maguindanao area. Ano man ang mga numero, ano man ang mga bilang ng mga nangasawi, yan po ay bilang lamang. Ang masaklap riyan ay ang mga naiwanang pamilya ng naturang mga kababayan natin. It's not so fun Saturday today, obviously. Kaya lamang ingat na lamang tayo mga kapitbahay. Marami tayong dalang mga balita ngayon. Marami tayong mga dalang mga informasyon sa lahat ng mga kababayan natin. Marami tayong dala na mga bitbitin na mga kaalaman para sa ating mga kababayan. Saan man tayo ng dako ng daigdig, nandurian mga kapitbahay, ang ating palatuntunan ito'y inilalaan natin sa lahat ng ating mga kadugo. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, and of course, lahat ng mga nasa labas ng ating bansa. Ang inyong abang lingkod, Fiorel Salvo po lamang, kaalalay pa rin ninyo mga kapitbahay. Tuwing araw ng Sabado, marami sa mga kababayan natin talagang isinusulong tayo na magprograma ng araw-araw. O dili kaya ilang beses man lang daw sa isang linggo. Well, kaugnay nitong bagyong si Paeng mga kapitbahay, ito ang pinakang latest na natanggap natin. Baet Venturina. Pakinggan natin mga parekoy. Baet Venturina, Reddy San Miguel. Birthday to me, October 30. Happy birthday, Baet, bukas, Oktubre 30.
Baet Venturina. Right D. San Miguel, good evening, Furel. Ang pare natin na ba? Anong nangyari? Dahilan siguro kay Paeng. Nandirito't kahagapay natin, Attorney Rodolfo D. Casuga ng MacVoice. Dahilan siguro kay Paeng, kaya napadpad sa aking programa itong aking kaibigan. I miss you, sir. I miss you, Sir Rudy. Rodolfo D. Casuga ng MacVoice. Abogado ito at di kampanilang abogado ito riyan sa Baguio City. Paring Rod mo nandiyan nakaagapay sa atin. Sabi nga pala ni Sir Rudy, good morning, Sir Furel. Thank you, sir. Maraming salamat. Rodmon, good morning from Morieta, California. Evelyn Punsones, magandang panunood sa atin kay Evelyn. And of course, salamat na lamang daw sabi ni Baet Venturina. Ito ang latest na report na tinanggap natin mga kababayan. Galing dito sa weather station natin sa Pag-asa. Unahin ko muna itong mga numero na binago-bago ng ating haba ng pangalan, yung mga ERRRMMMM. But anyway, ang latest report na tinanggap natin, sabi rito ngayon lamang ito, as of 9:30 this morning, Eastern Standard Time, USA, 9:30 in the evening sa Pilipinas. Maraming mga flash floods at saka mga pagguho ng mga lupa, landslide. Ito ay dahilan sa patuloy na pagbuhos ng ulan ng pinakang malakas na bagyo na ngayon tumatama sa kasalukuyan dyan sa Luzon. Ang report at least 50. Ito latest report. Binago. Kahapon ay 75 ang mga itinayang namatay. Kaya lamang ngayon ay ayon sa pamahalaan, 50 ang kumpirmadong patay. Ito ay doon lamang ito sa Mindanao, Maguindanao area. We are not talking of anything outside of Mindanao. Ang pag-uusapan po natin initially, kaugnay ng bagyong si Paeng ay Mindanao. 50 katao kumpirmadong patay, kumpirmado ng MMM. Ang dami, haba ng pangalan Ngayon, 6 na pong mga villagers ang inaakalang nalunod din sabagat hanggang sa kasulukuyan hindi pa matagpuan ang kanilang mga katawan o kaya hindi pa sila mabilang sa mga nakaligtas. Ito'y dahilan sa matinding landslide na naganap doon sa Maguindanao. Ang isang report nagsasabi, 50 ang patay, and here's another one. Sabi rito, 42 lamang. Ang mga nangamatay, ito ay mga naianod ng malakas na agos ng tubig. Ang iba nito ay mga nangalunod, ang iba ay mga natabunan na mga dumadaos-dos na mga sanga ng kahoy at mga debris. Ito'y sa 3 mga munisipyo ng Maguindanao Province. Ito'y iniulat noong Huwebes ng gabi, Biyernes ng madaling araw. Ayon ito kay Nagib Sinarimbo, ang Interior Minister ng 5 mga probinsya ng Muslim Autonomous Region sa ilalim ng separatista mga gerilya. 8 pa ang iniulat na matay sa iba't ibang bahagi naman ng Maguindanao. Yan ay sa latest report na tinanggap natin. Galing ito sa Philippine News Agency, ang government network dyan sa Pilipinas. Kagabi, kaninang madaling araw, oras dito sa amin, hapon dyan sa Pilipinas, ang bagyong si Paeng ay naandyan sa Kabikulan. Etong isang report na pinalabas naman, galing ito sa CNN. Ito ay sa kanilang international correspondent na nakabase riyan sa Pilipinas, 45 ang namatay dahilan sa tropical storm Nalji. Ito ang international name, Nalji, na ngayon ay kasalukuyang nananalanta sa Pilipinas. Bagaman ito ay ayon na rin sa report na galing sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ito yung NDRRMMM.
Haba matagal ko nang sinasabing bawasan ito Hirap intindihin Ang bagyong ito sa kasalukuyan, ayon ito sa CNN, nais kong ipagkaloob sa inyo ang mga sources ng information sapagkat iba't-iba ang mga tala na lumalabas sa kanila. Dito naman ay binago rin nila ang bilang from 72 na iniulat nilang patay, 45 ang kanilang binagong numero ng CNN sa Philippines. Ito'y dyan sa Maguindanao area lamang. Nais nating ipagkaloob ang pagliliwanag na yan. Yan ay galing na rin kay Nagib Sinarimbo, interim minister ng 5 mga probinsya dyan sa Maguindanao. Now, eto ngayon ang official na tala na galing sa Pag-asa, Philippine Atmospheric. Galing ito mismo sa Pag-asa, ito'y pinalamas ngayon lamang na umaga, oras dito sa Amerika, alas 8 ng umaga or 8 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. The next will come out at 11 o'clock today, diyan sa Pilipinas. So ito po ang latest na report na tinanggap natin as of 8 o'clock today, Sabado, 29 ng Oktubre, Philippine Standard Time, alas 8 ng gabi. Si Paeng ay patuloy na nagmamantinin ng kanyang matinding lakas, heavy rainfall, matinding pagbulusok ng ulan, at ito ay hanggang ngayong magdamag hanggang madaling araw. Ngayong araw na ito ng Sabado, Philippine Standard Time, heavy to intense with times torrential rain. Ito ay dyan sa Metro Manila. Pakinggan ninyo sapagkat sa mga sandaling ito, naandyan ang bagyo sa kaitaasan mismo ng mga lugar na babanggitin natin. Metro Manila, Bataan, Zambales, Calabarzon, Marinduque, Mindoro Province, at ang hilagang bahagi ng Palawan, kasama na ang Calamian at Cuyo Islands, at ito ay makadarama ng matinding hagupit ng ulan at matinding hagupit ng hangin sa mga lugar na ito. Also, sa kasalukuyan, ay bagaman ito ay nasa tagiliran na ng Bicolandia, hinahagupit pa rin ang mga probinsya ng Camarines Sur at saka Camarines Norte. Kasama na ang Isabela, Aurora, ang bahagi rin ng mga Mimaropa, Ilocos Region, at ang Cordillera Administrative Region. Ang mga ito ang kasalukuyan na nasa kaigtingan ng bagyong si Paeng. Sa ilalim ng mga kondisyon na ito mga kapitbahay, nais ko lamang ipaalala sa ating mga naandyan mismo sa mga sinasalanta ng bagyong si Paeng. Matindi ang babala ng Pag-asa laban sa mga landslides. Kaya't kung kayo ay mga naandyan sa mga pampanging bahagi ng mga lupain anywhere, diyan sa mga lugar na binanggit natin, ay merong puwersahan na paglilikas na isinasagawa ang pamahalaan. Ang hangin ditong lakas na taglay, umaabot sa Typhoon Signal number 3. Typhoon Signal number 3. Titingnan natin ang mga lugar sa ilalim po ng Typhoon Signal number 3. Ito'y opisyal na kalatas ng Pag-asa ngayong araw na ito, araw po ng Sabado, araw ng Sabado ng gabi, Philippine Standard Time, alas 10:13 ng gabi sa Pilipinas. Tropical Cyclone Wind Signal number 3. Ayon sa Pag-asa, kaninang alas 8 lamang ng umaga ng gabi ito dyan sa Pinas, ipinalabas. Central and southern portion ng Zambales. Kasama riyan ang San Marcelino, ang Subic, Olongapo, Castillejo, San Antonio, San Narciso, San Felipe, Cabaangan, Butolan. Also ang Bataan, ang southern portion ng Bulacan. Kasama na riyan ang Hagonoy, ang Paumbong, ang Malolos City, ang Bulacan, Obando City ng May Kawayan. And then ang western portion o kanlurang bahagi ng Pampanga, ang Masantol, Macabebe, Sasmuan, Lubao, Florida Blanca at saka Porac, Pampanga.
ang Metro Manila area, southeastern portion ng Quezon, kasama na ang Tayabas, ang Lucena City, Lucban, Sariaya, Candelaria, Dolores, Tiaong at San Antonio. And then ang mga bahagi ng Laguna, Batangas, Cavite, Rizal, northwestern portion ng Occidental Mindoro, ang mga lugar ng Paluan at saka ang Abra de Ilog. And then kasama rito ang Lubang Islands, ang northwestern portion ng Oriental Mindoro, kasama riyan ang San Teodoro, ang Puerto Galera, ang Baco at saka ang City of Calapan. Yan ay Typhoon Signal number 3, pinakamalakas na hagupit ng bagyong si Paeng. Typhoon Signal number 2, diyan sa mga natitirang bahagi ng Pangasinan, ang katimugang bahagi ng Aurora, San Luis, Baler, Dingalan, Maria Aurora, and then ang Tarlac, Nueva Ecija, bahagi ng Bulacan, liban doon sa mga nabanggit na natin, kagaya ng Socorro, Gloria, Bansod, Victoria, Bungabong, Pinamalayan, Pola at saka Nauhan. And then ang central portion ng Mindoro. Kasama na rin ang Sablayan, ang Mamburao at saka ang Santa Cruz. And then ang Marinduque, hilagang bahagi ng Romblon, kasama ng Concepcion, Corcuera at saka Bantong. Ang western and central portion ng Camarines Norte, kasama ang Santa Elena, ang Labo, ang Kapalonga, Jose Panganiban, Paracale, San Vicente, San Lorenzo Ruiz, Daet, Vincent at saka Talisay. And then dyan sa atin, sa Camarines Sur, ang mga lugar ng Del Gallego at sa Caragay. At iba pang bahagi ng Pulilio Island, Typhoon Signal number 2. Ang number 1 ay ang mga ilang bahagi ng Luzon na hindi namin nabanggit at saka ang ilang kanlurang bahagi ng Visayan region kasama na ang Northern Samar. Yan ho ang mga hinahagupit sa kasalukuyan ng bagyong si Paeng. Kaya pinag-iingat natin ang lahat ng mga kababayan natin sa mga lugar na nabanggit natin, gawa ng ito ay malakas. Ang bagyong ito ay malakas, mga kapitbahay, para inyong bantayan. Breaking news! Ito na! Ito na! Pinaalala po lamang natin yan at pinatiuuna natin sa kapakanan ng ating mga kababayan, lalo na kung kayo ay mga naandyan nakaagapay sa atin, mga Mariko, at saka mga Parikoy, ha? Pinaalaala po lamang natin yan sa lahat ng mga kaagapay natin. Kay Maria Dolores Santos, may mga kamag-anakan tayo riyan, Marie, na nasa London ngayon. May mga kamag-anakan tayo sa Bicolandia. Siguro mabuti makipagtalastasan tayo. Gawa ng itong bagyong si Paeng ay yung buntot nito na andyan pa rin sa Bicolandia. Dahil andyan ay number 2 signal ang nasa kaitaasan ng ating mga lugar sa Bicol. Magandang araw po, Fiorel. Galing dito sa London. Kay Marie Dolores Santos. Richard Nuige, kaagapay din natin, Wilfredo Martin. Thank you, Fred. Maraming salamat. Welcome sa ating FSL. Bagong pangalan natin ito Wilfredo Martin. Arnel Mercado, good morning, Fiorel. Happy Saturday from Winnipeg sa Manitoba, dito sa Canada. Junior Dal, good morning, Parikoy. Listening from Pasig City, si Wilfredo Martin. Kumusta, Fred? Paki-message kung ano ang kumusta. Ang hangin at saka ulan riyan sa Pasig. Yan ay pare nating Wilfredo Martin. Fernando Diego Constantino, kaagapay din natin siya. Good morning, bro, at sa lahat ng mga viewers. Sabi ni parang Junior Dal, Ares Tutol Manuel, Parikoy, welcome back. And then Ben Magbohos, thank you, sir. Maraming salamat. Willie Viasca, sir. Thank you. Sabi ni Willie, good evening na lamang. Galing ako rito sa Philippines. Mabagyong gabi dito sa amin, sabi ni Willie Viasca. Saan ka, pare ko? Eksaktong lugar natin riyan.
and then give me some feedback ng weather condition, okay? And then John David, nandiyan ang kaagapay natin. Fernando Diego Constantino, happy fun Saturday, bro. I'm watching from Illinois. Election natin pare ko, midterm. Nobyembre 8 sa 6. Okay. Sabi ni friend Fernando Diego Constantino from Illinois. Paki-shoutout na lamang sa H. Happy birthday pala. Kala ko kung anong H eh. Paki-shoutout daw ng happy birthday sa anak ni pare nating Fernando Diego Constantino na nasa Olongapo City sa Pinas. Jackie Jimenez. Happy birthday! Jackie Jimenez, babae. Jackie Jimenez, happy birthday na lamang daw galing sa iyong papa, Fernando Diego Constantino, dito sa Illinois, sa USA. James Escanio, good evening, Furel. Good morning pala. As always, listening and watching here sa Orlando, Florida ba ito pare ko? Orlando, sabi ni James Escanio. And visiting my daughter's family. I'm, asa na? Nawala na naman eh. I'm a regular follower from Maryland. I enjoyed listening to your insights and analysis on important issues. Thank you very much, Paraguay. Please extend regards to your family and stay safe na lamang, Furel. Thank you, sir. Maraming salamat. James Escanio. Si Bongbong Marcos, nais niyang magpatayo ng 6 na milyong bahay para sa mga pamilyang Pilipino. Sabi niya, no one Filipino will be left behind without a house. Everyone, 6 million homes sa 25 milyong pamilya ng Pilipinas. 25 million families ang Pilipinas. Ang total population natin, 110, going up to 111 million from 25 million families. Ngayon, si BBM gusto niyang bigyan ng mga bahay ang lahat, walang iiwanan. Pag-uusapan natin yan mamaya. Drawing ba ito? Matutupad ba? O another empty promises? Empty promise of a politician. Pag-uusapan natin mamaya. And then of course, meron tayong mga factual numbers, factual feedbacks, factual research works na malalaman ninyo kaugnay sa bagay na ito. Mamaya. And of course, may kaugnayan kaya si General Bantag sa pagkakapatay kay paring Percy Lapid? Meron kaya? Meron tayong latest report galing kay Dr. Fortune. Malalaman natin ang ilang mga latest reports sa pare nating Percy Lapid. Sa bayan ko. Leonor Curata with us today. Annalisa Pascua, thank you. Si Leonor nandyan, of course, Shiba Ken sa Japan. Judy Salarongan. And of course, marin nating kapitbahay ni Donald Trump, Mirna Guillermo. Hi, Mir. Good morning. May tangan-tangang tasa ng kape. Bagong gising bagong gising, tinatanaw yung mansion ni Donald Trump. Inaasahan na baka pumunta rin sa veranda si Donald Trump. Magkawayan silang dalawa. Mirna Guillermo, I'm watching Furel, sabi niya. Annalisa Pascua, maray na aga po sa lugar mo, Furel. Maray na banggi, digdi sa muya sa naga. Iringat po kami digdigabos. Tamaurano na maray. Annalisa Pascua, hi Ann. Paki-feedback. Malakas ba ang ulan ngayon? May mga bahaba riyan. Paki-feedback na lamang. Ayan ay kay marin nating Annalisa Pascua.
Judy sa Larungan. Sabi niya, good PM Sir Furel at sa lahat ng mga kap-FSL. Teka, may chismis nga pala ako kay Annalisa. Annalisa, Annalisa Pascua ng Naga. Meron nagchismis sa akin dito. Oo, ikaw daw noong dalaga pa ay beauty eh. Sabi nung nagchismis sa akin, gusto ko sanang ligawan eh. Kaya lang baka hindi ako obra. Kasi hindi naman ako gwapo, hindi rin ako pangit. Oo. Anong tawag niyan? Medyo lang. Judy Salarongon, good evening po, Furel. Juju Conol. Hi, Joe. Good morning. Marami tayong mga balita rito mamaya sa public service natin. Pahatid ni Maring Juju Conol ng opisina ni Mayor Steve Fulop dito sa Jersey City. Gawa ng pagdiriwang namin dito ng Filipino-American History Week. History Month pala. Hindi lang week. Filipino-American History Week. Diyan sa California, heritage ang kanilang tawag, bagaman hiwalay din na ipinagdiriwang, as well as Hawaii. Meron silang mga Filipino Heritage Month. Filipino-American Heritage Month sa California at saka dyan sa Hawaii. Juju Conol, meron tayong mga reminders galing sa kanya. Mamaya lamang ng konti sa ating public service. Sok Friend Demerano. I'm watching Furel, Antonio Ejero, thank you. Judy Zalarongan, done sharing na Furel. Thank you very much, Jude. Maraming salamat. Thank you. Diyos Mabalos. Annalisa Pascua. Furel, pakigreet ang aking kuya. Kuya June, Enkuta Chan. Ngunyan, Kuya Ferdinand, Ravalo, Camacho, Kuya Pare, Kuya, lagyan mo ng kama, hindi ko alam kung saan ako titigil, Maring Ann. Kuya June Topacio Aureliosa, Kuya Mane Junior Basa, Kuya Victor Amizola, Kuya Melendria Hidalgo Romero, Kuya Lennon Borja. There you are. Galing kay Annalisa Pascua. And good morning, Furel na lamang. Keep safe sa lahat ng mga kababayan natin sa Pinas. Sabi ni paring Sok Efren Demarano. And Renato Reita Jr. Good evening po. Bagong pangalan natin ito, Renato Reita Jr. Good morning po. The best, sir. Okay, Thank you. Ang aking pamangkin dyan sa Mandaluyong, Normelinda Salvo Gumbok. Kamusta kayo dyan, Neneng? Yung lugar ni Kuya ni Kriam, binabahari ang kapag maulan. Kamusta ang aking kapatid? Kamusta kayo riyan, Neneng? Buti na lamang yung mga nakatiriyan sa gulugod ng Mandaluyong, hindi binabaha. Yung mga gulugod, yung mga matataas na area, hindi binabaha. Pero yung dyan sa mga lugar sa may malapit sa City Hall ng Mandaluyong, binabaha ito sa ulan. Kaya itong si Kuya Paeng na ngayon nananalantaryaan sa Metro Manila, pag-ingatan natin. Atinens, ang aking kapatid sa Legazpi, yung lugar din nila nasa pagitan ng dalawang ilog. Kaya konting buhos ng malakas na ulan riyan, binabaha rin yung bahay ng aking kapatid riyan kamusta kayo, Atinens? Diyan sa Legazpi, ingat na lamang, sa buong kamag-anakan natin riyan. Wilfredo Martin, malakas po ang ulan at hangin dito sa Pasig, Metro Manila. Bagaman, thanks God, no flooding yet. Sabi ni Wilfredo Martin, thank you, Fred. Ganyan ang gusto kong mga feedbacks Gawa ng yung report na nakukuha natin dito, nagwakas kaninang magsimula ako ng programa. Juju Conol, this afternoon, there will be a film showing at Five Corners Public Library between 2 o'clock in the afternoon and 5 p.m. A film documentary. Ito ang maganda. Ito ang gusto kong i-push ating mga kababayan rito
Ito'y magandang pelikula ito, a documentary of mosquito press during the Marcos dictatorship. Panoorin natin ito, kayo mga nandirito at nakapaligid sa New York, New Jersey, Connecticut area. Kung kayo'y mapapasyal dito sa amin sa New Jersey, particularly sa Jersey City, sa Old Commercial Center ng Jersey City, na ang tawag riyan ay Journal Square, meron dyan na 5 corners at naandyan ang public library. Sa lahat ng mga Pinoy na familiar dito sa Jersey City, alam na alam ito sapagat ito ay nasa tapat lamang ng mga Filipino establishments kagaya ng mga tindahan ni Maring Pat Berberabe. Yung mga Filipino stores natin riyan. At saka yung ano ba yun? Yung sa Goldilocks. Nandyan sa tapat ito ng 5 corners. At diyan ay mayroon tayong palabas this afternoon at 2 o'clock in the afternoon sa 5 corners ang pelikula documentary ng mosquito sa talambuhay ng panahon ng diktadorya ng martial law diyan sa Pilipinas. Anita Hapon, I'm watching Furel. Nanonood sa atin si Anita Hapon. Annalisa Pasqua, advance happy birthday kay Kuya Victor Amizola. Open to the public nga pala ito. Paalala pa rin ni Maring Juju Kunol. Itong martial law documentary diyan sa 5 corners. By the way, diyan sa Pinas, kahapon na ron ng Friday, ay nasa red rainfall warning ang Sorsogon, orange warning sa Bohol at ilang bahagi ng Mindanao. Mga panibagong mga warning signs ito ng Pag-asa na pinalabas. Ang ibig sabihin nito, yung red warning ay mga severe flooding ang maaaring asahan sa mga lugar na ito. And then kaakibat ng severe flooding na ito ay ang mga landslides at iba pang mga karumal-dumal na maaaring mangyari kaakibat ng matinding hagupit ng hangin at malakas na buhos ng ulan. Red warning. Ito'y halos kapatid ng tinatawag na Typhoon Signal number 3. Orange warning. By the way, yung red warning kahapon sa Basilan, Sulu, Maguindanao, Zamboanga at saka Cotabato. Orange warning, ito'y nangangahulugan na may matinding pagbabanta ng mga malalakas na mga hagupit ng ulan at saka aminhangin at buhos ng ulan, lalo na ang panganib na mga landslides at iba pang mga ganitong kauri ng mga aksidente sa mga malabunduking bahagi ng ating bansa. Ang orange warning ay pangalawa. Parang ito ay kaakibat ng Typhoon Signal number 2. Ang pangatlong kulay, yellow rainfall warning. Ito ay itinaas kahapon sa Northern Samar, sa Albay, North Cotabato at saka Sultan Kudarat. Itong yellow warning na ito, yung red warning at saka orange warning, ang mga ito ay kasalukuyang naandyan sa Luzon. Gawa ng patuloy na pananalasa ng bagyong si Paeng diyan sa mga lugar na yan. Siguro maganda para magkaroon tayo ng madamdaming pagdama dito sa bagyo na ito. Pakinggan natin itong report ni Ivan Mayorina ng GMA News. Ito ay kanyang iniulat kagabi. Alas 11 ng hating gabi, Philippine State Standard disaster Time. management officials stated on Friday that tropical storm Paeng dumped a lot of rain, causing serious floods and landslides in certain areas of the country. The National Disaster Risk Reduction and Management Council, or NDRRMC, reported that as of 8 a.m. today, that 100 Yan pala ay si Harlene Delgado ng UNTV. landslides had occurred Mamaya si Ivan. Western Visayas and Eastern Visayas.
According to BARM Interior and Local Government Minister Nagib Sinarimbo, at least 31 persons died in Maguindanao del Norte as a result of flash floods and landslides. He added these numbers may rise given that the storm is said to have washed out a settlement in Datu Odin, Sinsuat. Out of the 5,266 people affected by the storm, the NDRMC reported that 3,348 people were housed in evacuation facilities. As of 8 a.m. today, the Philippine Coast Guard reported that the moderate to rough sea conditions brought on by Paeng left some 1,938 passengers, drivers, and freight workers stranded in several ports in Bicol, southern Tagalog, and southern Visayas. The public is advised to continue monitoring the weather forecast as well as the status of their trips with their shipping providers in case of suspensions. Yan ang report ng UNTV, Harleen Delgado. Yan ay kagabi, oras dito sa amin, hating gabi, midnight, so tanghali, dyan sa inyo sa Manila. Meron din report tayo, ito naman ay pagbalangkas ng iba't ibang mga nakita ni Ivan Mayrina dyan sa iba't ibang panig ng bansa. At ito ay mga, anong tawag niyan, actual observations niya sa iba't ibang panig ng bansa. Kaugnay pa rin itong bagyong si Kuya Paeng. Kuya Paeng. Ivan, go ahead. Ivan Lagpas from na ang GMA. baha, may mga puno pang nakahambalang sa gitna ng tubig. Dahil dyan, buwis buhay ang pagsagip ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa mga taga-barangay Magsaysay sa Para Maguindanao del Norte. Kabilang 2 sanggol na isinalba gamit ang plastic at styrobox. Nagka-landslide din sa iba pang bahagi ng Parang. May nawasak na bahay at sasakyan. Ang 2 pari naman sa isang binahang simbahan. Dinagdalawang isip na tumulong sa mga kapitbahay gaya ng isang matandang natrap sa bahay. Binahari ng isang gymnasio. May programa pa naman doon para sa pagdiriwang ng Indigenous Peoples Day. Kaya mga nanood nagpaumaga na roon. May landslide sa barangay Romanggaob na balot ng lupa at putik ang kalsada. Nilinis ito ng mga otoridad para muling buksan sa trapiko. Binulagari ng baha ang bayan ng Datu Odin, Sinsuat. Ang ilang bahay, bubong na lang ang kita. May nasira ring tulay bunsod ng pagbaha. IT Attorney Nawib Sinarimbo, Interior Minister ng Rehiyon ng Bangsamoro, umabot na sa 31 ang naiulat na nasawi sa Maguindanao. Ito po yung mga natangay ng flash flood at saka natabunan ng landslide. Meron tayong 10 sa Datu Bla, meron tayong 16 sa Datu din, and then meron tayong 5 galing sa UP. Sinalanta rin ang masamang panahon ng Pigkawayan, Cotabato. Lagpas baywang ang baha. Sa Libungan, pinaapaw ng bahang irrigation dam doon, kaya inilikas sa mga otoridad ang mga residente. Sa Calamansig, Sultan Kudarat, inilikas din ang ilang residenteng apektado ng baha. Sa bayan naman ng Palimbang, nawasak sa tindi ng hampas ng araw ng isang tulay. Abot hanggang Zamboanga City ang masamang panahon. Sa Barangay Ayala, mahigit 500 pamilya ang inilikas. Ayon sa pag-asa ang bagyong Paeng, hanging amihan at shear line ang mga nagpapaulan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ivan Mayrina, GMA News. Thank you very much, Ivan. Thank you so much. Yan ang mga factual sceneries na nakita ni Ivan sa iba't ibang panig ng ating bansa, particularly sa Mindanao area. Now, dyan sa Luzon, si Dennis Datu naman ng ABS-CBN ay nangalap ng mga report sa Quezon Province at ito naman ang kanyang mga naipon para sa kapakanan natin sa Luzon. Ay nakataas ang signal number 2 dito sa aming kinalalagyan dito sa probinsya ng Quezon at isa itong probinsyang ito sa posibleng tumbukin ng bagyong Paeng, kaya puspusan ang ginagawang paghahanda ng mga otoridad. Mula pa kaninang umaga ay malakas na ang ulan na naranasan sa bayan ng Lopez. Mabilis na tumaas ang tubig sa may Talolong River, kaya nagkaroon ng mga pagbaha sa kalsada. Kung magtutuloy-tuloy ang malakas na ulan, hindi malayong umapaw ang ilog, kaya pinaghahandaan ng mga residente ang posibleng pagbaha. Nakaranas din ang pagulan at pabugso-bugsong hangin ng isla ng Pulilio kanina. Lumalaki na rin ang alon sa dagat at wala nang biyahe papunta sa isla. Posibleng mag-high tide pa ngayong gabi at baka magkaroon ng storm surge o daluyong, kaya pinayuhan ng marami na magsagawa na ng preemptive evacuation.
Noong nakaraang buwan lamang ay sinalanta ng bagyong Karding ang isla. Sa bayan naman ng Mulanay, binabantayan ang mga ilog na unti-unti nang tumataas ang tubig. Nakaalerto rin ang mga otoridad sa posibleng storm surge o daluyong. May 28 barangay ang bayan ng Mulanay. Karamihan dito ay nasa flood-prone areas kaya iniutos na ang pagpapalikas sa nasa may 8,000 pamilya. Kaninang alas 3 ng hapon, sinimulan ang pagpapalikas sa mga residente. Naka-standby na rin ang sako-sakong bigas, gayon din ang mga food packs mula sa DSWD na ipamamahagi sa mga maapektuhang residente. Inatasan po natin siyempre ang RHU na full force po dapat, siyempre ang MDRMO office at engineering office, sila po ay full force. Thank you very much. Yan ang report ng ABS-CBN. Dennis Dato dyan sa Quezon Province. Bilang mga karagdagan natin mga reports na may kaugnayan dyan sa pananalanta ng bagyong si Paeng dyan ngayon sa Luzon, particularly yung mga lugar dyan sa Metro Manila, sa Batangas, sa Bulacan, Cavite, at ang tail end nito na dyan sa Bicolandia hanggang sa mga sandaling ito. Isa sa mga apektado nito mga kababayan ay itong mga kababayan natin na nais umuwi sa kanilang mga probinsya gawa ng undas. Pagdalaw sa puntod ng ating mga mahal na mga kamag-anakan, nanay, tatay, kapatid, mga pinsan, etc. na mga nanduroon na sa second floor. Kaya nga ba't itong ating sisid sa mga balita, isinama na natin itong mga operasyon ng mga terminal sa iba't ibang panig ng ating Metro Manila area. Especially, ito ang mga mahalagang mga parte ng ating mga lokalidad sa panahon ng undas na kung saan kailangan natin ng transport makauwi ng ating mga probinsya. Marami ho ang mga nagpahayag ng pagkalito. Saan ba silang terminal kailangan pumunta? Gawa na ngayon, meron tayong terminal na mga papunta ng Bicol, Visayas, Mindanao, diyan sa PITX, diyan sa Pasay City. Yan ang malaking terminal na mga papunta ng katimugan ng bansa. Sa Quezon City, sa Cubao, meron ding ilan. Kaya yung mga tao natin nalilito, saan sila? Ha? Paranaque. Nga pala, Paranaque. Yung aking Anghel de la Guardia, sabi ko, Pasay. Ha? So, ito ang mga operational provincial routes na kailangan po ninyong pansining maigi kayo mga uuwi sa kalagitnaan ng bagyong Kuya Paeng at saka yung undas. May mga kalituhang mga nagaganap, may mga pumunta raw ng Cubao, supposed to be wala na roon yung mga biyahe papunta ng Bicol, papunta ng Sorsogon, etc., etc., etc. Ngayon, meron tayong tinanggap ditong kalatas na galing ito sa Land Transportation, Franchising, and Regulatory Board, LTFRB. Ito pong mga terminal na kailangan ninyong tingnan kung saan kayo pupunta. Ito ang mga terminal sa Paranaque, yung PITX na sinabi ko kanina. Sa Paranaque, Integrated Terminal Exchanges. Ang mga probinsya na kailangang dito sumakay, ang mga pasahero ay patungo ng Southern Tagalog. Ibig sabihin Laguna, Lucena, Tayabas, Quezon, etc., etc., etc. Southern Tagalog, and then Region 4 at saka Bicol Region, Region 5. Diyan kayo sa Paranaque Integrated Terminal Exchange. Kung kayo ay papunta ng Visayas and Mindanao, doon kayo sa Santa Rosa Integrated Terminal. Bago na ito. Santa Rosa sa Laguna. Kung kayo ay pauwi ng Visayas at saka ng Mindanao. Kung kayo ay papunta ng Region 3, paitaas ito. Sa Luzon, Araneta Center sa Cubao
ang kailangan ninyong puntahan. Bakit natin nililiwanag yan? Sapagat si Gerard de la Peña ng TV5 News Center ay nagulat ng mga tao na nalito kung saan sila kailangan pupunta para makauwi ng kanilang probinsya. Siksikan, mahabang pila at mainit. Ganito ang karaniwang eksena sa Araneta City Bus Terminal tuwing undas o holiday. Pero ngayong taon, ito na ang sasalubong sa mga biyahero ngayong undas. Mas magandang upuan at naka-aircon pa. Ito ang bagong Araneta Busport sa Cubao, Quezon City. May mga biyahe rito papuntang Batangas, Quezon, Laguna, Pampanga at Tarlac. Pero ngayon pa lang, kapansin-pansin na maraming bakanting upuan sa bagong terminal. Ilang araw pa lang daw kasi ito nang magbukas, kaya maraming biyahero ang nalilito pa. Hindi rin namin kasi alam to eh. Di bali, inano lang sa amin, ni-sketch lang sa amin. Kung saan kami sasakay, kung saan banda. So hinanap namin, ito naman nakita namin, nagtanong kami. Sa mga naghahanap ng mga biyaheng Bicol na karaniwang sa Cubao nanggagaling, sa Parañaque Integrated Terminal Exchange ang sakayan nito sa taya ng Araneta Busport Management. Ngayong araw inaasahang dadagsa ang mga pasahero dahil sa long weekend. Kaya plano nilang iapela sa LTFRB at DOTR ang mga dagdag na ruta. We're hoping na papagbigyan tayo ng LTFRB, DOTR, kung malagyan tayo uli ng dati natin mga ruta, mga Bicol, Visayas, and even Mindanao. Marami kasi naliligaw dito. Sabi namin, sige, mag-antay lang tayo. And then, kasi may transition pa, no? Nagbago ngayon yung administrasyon din ng LTFRB. Nag-inspeksyon na rin ng LTFRB sa mga babiyahing bus. Yung mga bus operators din po, they're preparing na makabawi rin ho sa mga biyahe ngayon. Kaya sinisiguro ho nila na maayos po yung kanilang mga units at maganda po rin yun na balita para sa ating mga pasahero na ine-ensure po ng ating mga operators na maayos po yung kanilang mga buses. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5. Thank you very much, Gerard. Maraming salamat. Thank you sa News 5. Mr. Pangilinan, thank you. Maraming salamat. Merly Manaog, I'm watching. Cesar Gumbok. Bah, yung mag-asawa pala nakatunghay sa akin ngayon. Si Ineng at saka itong si Sani, Cesar J. Gumbok. Thank you very much. Ingat na lamang tayo riyan, bagaman yung bagyong si Kuya Paeng ay naandyan na sa may bahagi ng Kalurang Luzon. Anita Hapon, sabi na I'm here sa Osaka, Japan. Magandang gabi po, sabi ni Anita Hapon. We are watching and we are also very okay. Thanks God. Regards na lamang to everybody and the family. And God bless you always, all. Sana all. Sabi ng aking kapatid at Tinens, thank you ate. Maulang gabi Tio Fiorel dito sa Mandaluyong. Sabi ni Sani or Cesar Gumbok. Juju Conol, thank you very much. Sabi niya sa akin. Okay, thank you Joe. Maraming salamat din. Lilian Montalban sa Norho. Ang magandang may bahay ng aking kumpare. Siyempre, kumare ko na rin to eh. Maring Lily at saka paring Jess sa Norho. Bonifacio Año Nuevo. Isang magandang hapon, Fiorel, at sa lahat ng mga kakampeng mula rito sa Riyadh, sana ay kalmado na si Paeng sa Pilipinas. Sabi ni paring Bonifacio Año Nuevo. Red Ribbon nga pala, there you are. At saka Max Resto, yung harap ng Five Corners Library, public library ng Jersey City. Diyan ipalalabas kasi yung magandang pelikula na may kaugnayan sa martial law sa Pilipinas. Tapat lamang itong venue na ito ng Red Ribbon. Ito'y nasa kanto mismo ng Five Corners dyan sa Old Commercial District ng Jersey City. At saka yung Max Resto ng ating kaibigan Pat Berberabe. Okay? Raul Villanada, sabi niya, good morning, Fiorel. It's a beautiful Saturday morning. I'm listening here sa Durham, North Carolina. Sabi ni pare nating Raul Villanada. Jimmy Alcano with us today.
Ano ito, sabi ni Jojo, Portraits of Mosquito Press, a film documentary screening about the history and the struggle for press freedom of Mosquito Press, presented by Malaya Movement, open to the public at Five Corners Library across Red Ribbon, Bake Shop, and Max Restaurant, Jersey City. Paalala natin yan. Yan ay today, alas 2 ng hapon. Paring Jason Norho, thank you, sir. Sabi na, good morning, Fiorel. Padi pala, good morning, Padi. At saka kay Mading Hilda. We are watching sa LA, Los Angeles. Ang Maring Lili natin at paring Jess Sonoro. Jeff Reyes Pinasiao, I'm here, Fiorel. Good morning na lamang, bro. And have a fun Saturday. God bless you always. Regards to all Xiao family of Luzon, Visayas, and Mindanao. Thank you for sharing later daw, sabi ng pare natin, Jeffrey Espina Xiao. Judy Salarongan, as of now, alas 10:30, anong oras na ba? Alas 10:50 na. As of now, sabi ni Judy dito sa Maynila, malakas pa rin ang ulan at saka malakas ang hangin, sabi ni Judy Salarongan. Thank you, Jude, sa feedback. Maraming salamat. Anita Hapon, nabita ako na si BBM ay next year ipapa-impeach ni Digonyo para matalsikin sa pagiging presidente. Ipapalit nila kay BBM po. Yung okay. Sabi yan ni Anita Hapon. Ang ipapalit ay si Sara Putput. Si Sara Putput. Reynaldo Biakino, I'm watching Furel. Carmela Tanyeda, I'm also watching. Sabi niya, Sara Putput. Sara Putput Maricoy, ha? Kayo, ha? Tinig ng Pilipino para sa Pilipino. Napag-usapan natin kanina itong undas, mga kapitbahay. Meron pong mga general guidelines na dapat ninyong sundin kung kayo ay nagbabalak oras na humupa. Etong hagupit ng hangin at saka malalakas na pabugsong pagbagsak ng ulan, baka nais ninyong pumunta sa mga puntod ng inyong mga mahal sa buhay. Meron pong mga general guidelines, ang tawag nila rito ay common guidelines galing sa LGU, local government units. For the first time, simula na nagkaroon tayo ng pandemya ng Wuhan coronavirus, nasira yung ating normal flow of life. Ngayon ay unti-unti nating ibinabalik. Kaya lamang kung kayo po ay nagnanasang pumunta ng mga puntod kapitbahay, ilang mga common guidelines bantayan ninyo. Bawal po ang mga armas, anumang uri ng armas, anumang uri ng mga matutulis na mga bagay, anumang uri ng paputok, kasama na mga firecrackers, bawal. And then, yung mga illegal na mga droga, bawal siyempre. Yung mga portable o mga pwedeng bitbitin na mga lutuan, kagaya ng mga LPG, bawal ho yan na dalhin sa mga sementeryo. Anumang uri ng mga alcoholic beverages, bawal din yan. Mga videoke, malalakas na mga tunog, bawal sa sementeryo. And then, yung anumang uri ng mga pangsugal na mga gamit, bawal din. Mga deck of cards na yan, bawal. And then, ang maliwanag pong kailangang ipaabot natin, pagsusuot ng mga face mask, ang pagsunod sa social distancing, ang pag-obserba ng minimum health protocol, ang lahat ng mga ito ay ipinatutupad.
Sa ibang mga lungsod, ibang mga probinsya, ito ay hindi compulsory. Ito ay depende sa inyong discretion. Kaya lamang may mga syudad, kagaya ng lungsod ng Maynila, ito pong pagsusuot ng face mask sa mga sementeryo ay utos, order, a must na inyong kailangang sundin. Na meron tayong ilang mga karagdagang lugar galing kay Mon Gualvez ng News 5. Alamin natin para maragdagan ang ating kaalaman tungkol dito sa mga bagay, mga do's and don'ts sa loob ng mga sementeryo kaugnay ng undas. Matapos ang 2 taon mula na magsimula ang COVID-19 pandemic, makakabisita na muli ang mga Pilipino sa mga sementeryo ngayong undas. Dahil dito, naglabas na ng ilang panuntunan ng mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila bilang paghahanda sa pagdagsa ng mga tao sa mga sementeryo. Sa Maynila, ilang kalsadang isasara kabilang na ang kahabaan ng Aurora Boulevard, Dimasalang Road, P. Guevara, Blumentritt, Retiro at Leonor Rivera. Sarado ang mga kalsadang ito simula October 31 hanggang November 2. Inabisuan na ng LGU mga tsuper ng jeep na gamitin ang mga alternatibong ruta. Para naman sa mga taga-Navotas, kakailanganin nila makakuha ng cemetery pass 2 araw bago sila bumisita sa mga sementeryo at memorial park sa lugar. Para makakuha nito, i-text lamang sa mga contact number ng Text JRT ang mga personal na impormasyon kasama ang sementeryo na bibisitahin at petsa at oras ng pagbisita. Makatatanggap ng cemetery pass ang mga Navotenyo sa pamamagitan ng text at maaaring gamitin lamang ng 3 katao. Kailangan nila itong ipakita sa mga caretaker ng sementeryo kasama ang kanilang vaccination card. Bukas ang sementeryo simula alas 7 ng umaga hanggang alas 11 ng gabi. Pero 2 oras lamang papayagang bumisita sa sementeryo mga darayo, alinsunod sa ibibigay sa kanilang time slot ng LGU. Sa Valenzuela naman, bukas lamang ang sementeryo simula bukas hanggang November 1 mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Ipagbabawal kasi ang pag-overnight sa mga sementeryo rito. Ipatutupad din ang liquor ban sa mga araw na ito sa ilang barangay. Para naman sa mga planong mag-trick or treat dyan sa Valenzuela, ipinagbabawal muna yan ng lokal na pamahalaan. Sa Malabon, may nakatakdang schedule rin para sa pagbisita sa mga sementeryo. Maaaring bisitahin ang Facebook page ng Malabon City Government para sa schedule ng 6 na sementeryo sa lugar. Sa San Juan Cemetery, pinalawig ang oras ng pagbubukas nito simula alas 6 ng umaga hanggang alas 12 ng madaling araw. Ito'y bilang paghahanda raw sa pagdagsa ng mga tao dahil ito ang kauna-unahang undas na papayagan na muli ang mga bisita. Ipatutupad naman ng no face mask, no entry sa mga sementeryo sa Pasig City. May mga piling oras lang din na pwedeng bumisita sa mga sementeryo sa lungsod. Samantala, papayagan lamang ang pagbisita sa mga pampublikong sementeryo sa Pasay mula alas 6 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Inanunsyo naman ng MMDA na suspendido ang implementasyon ng Expanded Number Coding Scheme simula bukas hanggang November 1 dahil sa undas. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5. Thank you, Mon. Maraming salamat, Mon Gualvez ng News 5. Paalala ko po sa inyo mga kababayan, gawa ng yung mga napakinggan ninyo ay mga individual na kautusan ng mga LGUs. May kani-kanilang mga kautusan riyan. Yaan ay mga dapat ipatupad sa mga lugar na mga nabanggit ng ating mga reporters. Ito'y sa kabila ng pinalabas na executive order ng pamahalaan ni Marcos diyan sa Pilipinas. In spite of this, yung mga lokal na mga kautosang napakinggan ninyo, yun ang kailangang sundin ninyo. Lalo na ngayong undas. Bagaman it is official, yung pagsusuot ng mga face masks, indoors, outdoors, voluntaryo na lamang. Indoor o kaya outdoor, voluntaryo. However, yung mga napakinggan ninyong mga kautusan ng mga local governments ay mas powerful ang mga ito. Pwede kayong hulihin pag lumabag kayo sa batas
na ipinaiiral sa kasalukuyan sa panahon ng undas ng mga local governments. National government ang kautusan, Executive Order number 7, allowing the optional face mask use and reiterating the continued implementation of public health emergency. Ito'y sa kalagitnaan ng Wuhan coronavirus pandemic sa buong daigdig. Ito po ay ipinalabas kahapon Friday ng tanggapan ng Malacanang. Uulitin ko, sa panahon ng undas na ito, yung mga kautusang lokal ay mas malakas, mas may kapangyarihan kaysa sa dito sa tinatawag na voluntary wearing of masks indoors and outdoors. Pakinggan natin sandali itong report na ito para po maunawaan natin itong Executive Order number 7 galing sa Malacanang. At kapapasok lamang na balita, ipinalabas na ng Malacanang ang Executive Order number 7 na nagpapahintulot sa voluntaryong pagsusuot ng face mask sa indoor at outdoor settings. Sa kabila nito, patuloy namang ire-require ang face mask sa mga healthcare facility gaya ng mga ospital at clinic, medical transport vehicles gaya ng mga ambulansya at rescue vehicles, gayon din sa lahat ng pampublikong transportasyon. Hinihikayat din ang pagsusuot pa rin ng face mask sa mga matatanda, may comorbidities, immunocompromised individuals, buntis at mga hindi pa bakunado. Patuloy ring paiigtingin ang kampanya sa publiko na sumunod sa minimum public health standards sa kabila ng panibagong pagluluwag. Thank you very much, Bernadette. Maraming salamat, partner. Yan si Bernadette Sembrano ng ABS-CBN. Bernadette Sembrano. Maraming salamat dyan sa paalala sa atin, ano ha? And of course, sa ating mga kaagapay, thank you very much. Kay paring Reynaldo Aquino, kay Carmela Tanyeda, good morning Fiorel, good evening Fiorel pala, kay Fina Isla. Bagong pangalan natin ito rito, welcome sa ating Fun Saturday Live, Fina Isla. At saka siya nito, Dangbay o Dangbay VS. Bagong pangalan din ito, thank you very much na lamang sa kanila. Maraming salamat. At dyan natin winawakasan ang unang segment, unang bahagi ng ating Fun Saturday Live. Coming next, ang ating views on the news. Second segment, ang ating insights. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on w.fgs. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan. Hindi maganda itong isang headphone ko na ito. High kasi, high pitch ito eh. Pakiayos natin ang ating mga orasan. 3 minuto makalipas. Ang ganap na 11 ng gabi, Philippine Standard Time. 3 minutes makalipas ang alas 11 ng umaga. Eastern Standard Time dito sa amin sa USA. And of course, California alas 8:03 ng umaga. Sa London alas 4:03 ng hapon, alas 6:03 ng gabi. Diyan naman sa Kingdom of Saudi Arabia at sa Hawaii, sumisibol na ang araw, alas 5:03 ng madaling araw diyan sa Hawaii. Japan, alas 12:03 ng hating gabi, diyan po naman sa Japan.
insight, kuro-kuro, opinion, and Saturday Live. May kaugnayan kaya si General sa pagkamatay ni Kapersi Lapid? Pag-uusapan natin yan mamaya mga kababayan. Mamaya, uunahin ko muna itong 6 million na pabahay na nais na itayo ni BBM sa iba't ibang panig ng bansa upang masapatan a home for every family. 6 million. Pangako ni BBM. Matindi yan. 1 million every year. At tunayan ay nagkaroon na sila ng pagpapasinaya, stone breaking, ribbon cutting, diyan sa Quezon City the other day. I think kahapon, para sa una sa mga pabahay na ipagkakaloob. Now, yan pong pangarap na yan ay maganda. Wala tayong salungat diyan. In fact, yan ang ating pangarap din. Kung sabi ni Mr. BBM nung araw, ang pangarap mo ay pangarap ko rin, yun din tayo. Every individual, every Filipino, yun ang pangarap. Na ang pangarap ng bawat isa magkaroon ng maayos na bahay, maayos na tirahan, may makain ng 3 ulit sa maghapon, magkaroon ng maayos na edukasyon ng mga bata. 3 basic dreams ng bawat pamilyang Pilipino. Maayos na bahay, maayos na pagkain, maayos na pag-aaral ng kanilang mga anak. Yun lamang. Very simple na pangarap ng mga Pilipino. Kaya tayo dito ay umaasam. Sana yung sabi ni BBM na bawat pamilya ay merong tahanan diyan sa Pilipinas. Sana ito ay matupad. Ang ating pangamba lamang dito, baka ito'y another empty promise of a politician. Seasoned politician. Yun lang ang pinangangambahan natin riyan. Gawa ng tinignan ko itong mga istorya, kasaysayan ng pabahay dyan sa Pilipinas, mga kababayan. Ito yung mga reports na nakuha natin ever since na tayo ay nasa broadcast industry, 58 taon na ang nakalilipas. Ganyang katanda tayo, kapitbahay. Sa haba ng panahon na tayo nasa broadcast, ay tinignan natin ang mga records ng mga presidente ng bansa. Simula kay Manuel L. Quezon, umabot kay Quirino, umabot kay Garcia, kay Magsaysay, kay Marcos, kay Corazon Aquino, kay Joseph Estrada, kay Fidel Ramos, kay Gloria Macapagal Arroyo, kay Noynoy Aquino, kay Duterte hanggang ngayon. Ang dami nilang mga pangako, majority napapako. With the exception dito sa magandang records ni Noynoy Aquino. We are not saying this because we are partisan. Hindi ho yan totoo. Makikita ninyo sa pag-uusap natin ngayon, lahat ng mga facts na ito base sa mga dokumento ng iba't ibang mga ahensya, hindi lamang sa Pilipinas, kundi maging sa ibayong dagat. For example, ang profile ng Pilipinas as far as real estate or housing is concerned. Ito ay ayon dito sa Moody, ito ay ayon sa Standard & Poor, ayon ito sa Fitch Ratings. Ang mga ahensya na ito ay international agencies dealing with research and studies sa ekonomiya ng mga bansa, sa takbo ng pananalapi ng bansa, sa progreso ng isang bansa sa daigdig. Sabi ng kanilang mga reports noong 2010, panahon ito ni Noynoy Aquino, the reason why I say na with an exception sa panahon ni Aquino, base na rin ito sa modern records ng Pilipinas.
after the Marcos regime, the old Marcos regime. Wag na nating tingnan yung panahon before Marcos sapagat summing it up all, yung panahon before Marcos ay maganda. Nandoon ang pangako ng the rising sun of the East na andyan ang pangako ng magandang kinabukasan sa Pilipinas. Simula sa pamamalakad ng Amerika hanggang sa dumating ang panahon ni Mr. Marcos the Old. After Marcos the Old, ayon dito sa record ng Moody, record ng Standard and Poor, or Standards and Poor's, at saka Fitch Ratings. Ayon sa kanila, babasahin ko ito, the Philippine economy grew by an average of 6.4% annually from 2010 nang maupo si Noynoy Aquino to 2016 nang wala na si Noynoy Aquino. Hindi ho galing sa akin ang mga katagana ito. Official documents ito ng Moody, official documents ng Standards and Poor's, and the standard document ito ng Fitch Ratings. Bakit naging maunlad? Average 6.4% annually ang economic growth ng Pilipinas. Why? Because Aquino instituted a no-holds-barred anti-corruption campaign which wowed foreign investors and caused consumer confidence to surge. Dahilan sa kanyang mga pulisiya ni Noynoy Aquino, nagkaroon ng kumpiyansa ang international market, mga investors na maglagak ng pundo dyan sa Pilipinas. And because of these positive developments, the Philippines, pakinggan ninyo ito, hindi aking kataga. Kataga ito ng Moody, kataga ng Standards and Poor's, kataga ito ng Fitch Ratings. Because of this positive developments, the Philippines was dubbed as Asia's rising tiger. Asia's rising tiger. Panahon ni Benigno Noynoy Aquino Jr. Ano ang sabi ng Colliers International, another research and development corporation sa daigdig? Kasama ito sa mga pinagbabatayan ng mga investors kung saan sila maglalagak ng kanilang kayamanan. The Philippines experienced a house price boom from 2010 to 2018. Nawala, nabura nung maupo si Rodrigo Duterte. Number one na area sa Pilipinas na nagkaroon ng pagbulusok pa itaas ng grabe. Nakita ninyo mga nagtataas ang mga gusali? Sa Makati, nagtataas ang mga gusali. Makati area, for example. Sabi ng Colliers International, ang Makati Commercial Business District ay tumaas ang presyo ng mga bahay dito 125%. Supply and demand sa economics, pag ang supply ay konti, ang demand marami, mataas ang porsyento, ang presyo. The same manner, yung pangangailangan ng bahay na nasapatan diyan sa Makati. Dahilan sa matinding pagtayo ng mga high-rise din riyan, 125%. Ayon yan sa Colliers International. And then, eto na. Tapos na si Noynoy Aquino. Pumasok na ang magiting na si President Rodrigo Duterte. Ano ang sabi ng Global Property Guide? Sabi ko sa inyo kanina, wala akong sariling salita rito. Lahat ng mga binabasa ko rito, mga reports ito ng mga international agencies.
international think tanks, mga economic agency giants. Anong sabi rito? Rodrigo Duterte administration, the Philippines is again the sick man of Asia. Matakan mo yan, pare ko. Hindi akin yan, ha? Asia's rising tiger. Panahon ni Benigno Aquino Jr., Noynoy Aquino. Asia's rising tiger. Pumasok si President Rodrigo Duterte. Again, the sick man of Asia. Ito ang minana ni Bongbong Marcos. Kaya nga ba't sabi ko kanina, Bongbong Marcos plans to build a home for every family. 1 million a year for the next 6 years. 6 million homes. Tapos na tayo ng unang taon, ha? Tandaan niyo, 2022 plus 6 is 2028. Kaya meron tayong 23, 24, 25, 26, 27, 28. Meron tayong 6 na taon. A home for every family. Ayon sa Philippine Statistics Office, 25 million plus families ang Pilipinas. Population 110 to 111 million na ngayon. Rodrigo Duterte administration, the Philippines is again the sick man of Asia. Sabi rito sa report ng Global Property Guide, aside from disappointments on the government's mishandling of the pandemic resulting to prolonged recession, critics claim that the corruption and impunity in the government have worsened under the Duterte's 6-year term. The Philippines have been ranked as the worst. Paltakan mo yan, hindi akin to, ha? The Philippines has been ranked as the worst performing housing market according to Global Property Guide of 2020. Global House Price Survey. Ang Makati, na dati ay pinakang maunlad na pinagkikitaan sa real estate, panahon ni Noynoy Aquino, tumaas ng 125% ang value ng mga bahay, bumulusok ito ng 16.1% noong naupo si Rodrigo Duterte. 16.1% ayon sa Global Property Guide of 2020. Nakita ninyo? The average price ng luxury 3-bedroom bumulusok ng 20.2%. 20.2% hanggang sa umabot ng 2021 last year. Ngayon, ang ngayong kasalukuyang panahon, nakikita naman ninyo, Metro Manila, Makati, Pasig, etc., Quezon City, nag-uusbungan ng mga high-rise buildings riyan. Ito po ay hindi plinano ngayong panahon ni Mr. Rodrigo Duterte o Bongbong Marcos. Yang mga yaan ay na-inspira noong panahon ni Noynoy Aquino. Hindi mo naman basta-basta maitatayo ang high-rise condominium in a blink of an eye or overnight. It takes years bago naitayo. Kaya fortunately sa panahon ni Rodrigo Duterte, doon nag-usbungan yung mga condominium. Kaya ngayon, meron tayo ang Metro Manila. Meron tayong 2.6 increase o kaya 133,460 condominium units na pwede ninyong mabili diyan sa Metro Manila area dahilan sa construction boom inspired by Noynoy Aquino during the 2010-2016 period.
Yun, record yan. Hindi yan galing kay Puroy. Galing po yan sa iba't ibang panig ng mga daigdig na mga research world. Total condominium stock sa Metro Manila ngayon, marami. 134,000 units. Kaya sa dami na ito, pwede kayong magsamantalang bumili ng mga condominium units. Sabagat mura. Sa halagang 11,000 a month, meron na kayong luxurious one-bedroom unit anywhere in Metro Manila. Tawagan ninyo ako, mag-message kayo sa akin, nandiyan ang aking listahan riyan. Pwede tayo makabili ng mga condominium units na ito. Sandamakmak! Gusto ninyo doon sa Venetian? Nakikita ninyo ang parang nasa Italia kayo at merong lagoon. Oh, pwede tayong bumili ron. Makipag-ugnayan kayo sa akin. Nandiyan ang Mega World. Isa sa mga pinakang prestigious na mga builder sa Pilipinas. Gusto ninyo makipag-ugnayan, nandiyan po ako. Marami tayong as low as 11,000 a month or 15,000 a month or 20,000 a month, 23,000 a month, 30,000 a month. Depende sa number of bedrooms, depende sa lugar, depende sa luxury ng mga amenities. Etong ikalawang quarter ng 2021 kapitbahay ay naandyan ang abundance ng supply ng mga condominium units sa iba't ibang panig. Hindi lamang sa Luzon, hindi lamang sa Metro Manila, kundi sa buong daigdig. Sino ang mga inaasahan nito? Well, sad to say, ang kalahati po ng mga bumibili ng mga units dyan, 49.9% ay galing sa mainland China. Sabi ko na nga noong mga nakalipas na mga broadcasts natin, be aware of economic invasion na mga mapagsamantalang mga dayuhan diyan sa Pilipinas. 49.9% na mga bumibili sa kasalukuyan riyan ay mga Chinese from mainland China. Ang ikalawa, mga Amerikano. Ang ikatlo ay mga Hapon. Ang ika-apat ay mga Europeans, Canadians. Yan ang mga bumibili ng mga condo riyan. But basically, karamihan din sa mga nagnanasa makatira riyan ay ang ating mga OFWs, ang ating mga overseas Filipino workers. Ano ang record na nakita natin dito sa tala? About 10,000 units, mahigit 10,500 units, ang itinakda sa mga Filipino buyers. Inaasahan na ito ay pupunta sa ating mga OFWs at saka migranting mga Pilipino sa iba't ibang panig ng daigdig. We have 11 million Filipinos outside of the country. Kasama riyan ang mga OFWs at saka mga permanent residents Filipinos outside of the Philippines. 11 million. Number 1 dyan dito sa Amerika. Pangalawa ang Canada. Pangatlo ang Australia at saka Japan. 11 million overseas Filipino workers. Nakakalat sa 210 countries in the world. 47% dito ay mga permanenteng mga nakatira na sa abroad. Sa Amerika ay 65% ng 11 million nandirito sa Amerika. Pangalawa ang Canada, 13%, Europa, 7%, Australia, 6%, Japan, 3%. Yun ang mga inaasahan na maaaring mag-invest sa kabahayan diyan sa Pilipinas. Now, eto pong pabahay ni Mr. Marcos after knowing itong profile ng merkado ng real estate. Posible kayang mangyari ito diyan sa Pilipinas, mga kababayan?
Kaya na itayo ng gobyerno 1 million homes 1 million homes or condominium units every year. 6 million in 6 years. Naalala ko tuloy yung National Housing Authority. Ano ang sabi ng National Housing Authority? Last year, 2021, ang National Housing Authority nagkaroon ng matinding problema. Sabi ko na nga kanina sa mga resulta ng mga research studies ng iba't ibang mga sangay ng ating ng international world, Colliers International, Moody, Standards and Poor's, Fitch Ratings, ano ang sabi nila? Mismanaged. Maging ang pamamalakad ng ekonomiya ng Pilipinas sa ilalim ni Rodrigo Duterte. Sa housing, matinding dagok ang inabot ng housing sa Pilipinas sa ilalim ni Mr. Duterte. Remember si Mr. Duterte, ano yung sabi niya noon? Mga pulis ko yan. Mga sundalo ko yan. Yun. Pugo, akin yan. Reclamation, ilipat mo sa opisina ko. Akong magpapatakbo niyan. Reclamation ng Manila, Manila Bay. Akin yan. Philippine Reclamation Authority under the Office of the President. NHA, yung mga pabahay, akin yan. Mga polis, bigyan ng bahay. Mga sundalo, akin yan, bigyan ng bahay. Ano ang naging resulta ng pabahay na ito ni Mr. Rodrigo Duterte sa mga pulis at saka mga sundalo? Well, masaklap eh. National Housing Authority, sabi nila, there are more idle home housing units everywhere in the Philippines because the military, the police, do not want to live in the homes allotted by the government for them. National Housing Authority. Naalala ninyo noong 2016, unang mabugso ng pabahay na ang ilan dito iniwan o naiwan ng administrasyon ni Noynoy Aquino na mga pabahay, especially yung mga kaso ng Yolanda, and then ang iba dito pabahay na ipinagkaloob ng National Housing Authority sa ilalim ni Mr. Rodrigo Duterte. Noong 2016, ang ilalim na ni Duterte, ang National Housing Authority ay nagtayo ng 52,341 houses para ito sa mga pulis ko at sa aking mga sundalo all throughout the country, from Mindanao to Apare. Maraming mga pabahay itinayo ng National Housing Authority, ng Department of Public Works and Highways sa aking mga sundalo, sa aking mga pulis. Ang kaso ayaw tumira ng mga sundalo at mga pulis. Ayaw tumira. Bulacan, hanggang ngayon, 2021, nang umalis si Rodrigo Duterte, 20,000 housing units still unoccupied. Walang nakatira sa Bulacan. Sa Barangay Felisa, Bacolod City, Bisaya, 1,500 housing units itinayo sa 10 hectares na compound para sa mga pamilya ng mga miyembro ng PNP at saka Armed Forces of the Philippines, bakante. Hanggang ngayon. 2018, Rodrigo Duterte pumirma ng Joint Resolution number 2. Pabayaan na ng National Housing Authority na ipagkaloob yung mga bahay na ito na nasa pangalan na ng mga pulis at ng mga sundalo doon sa mga miyembro ng Urban Poor, yung kadamay. Naalala ninyo noong 2018?
na dyan sa Bulacan, sa Pampanga, sa kung saang lugar, sa Iloilo, sinalakay ng mga miyembro nitong mga kadamay yung mga housing projects na nakatiwangwang ginawa ng administrasyon ni Mr. Duterte para sa mga sundalo niya at sa mga militar niya. Ayaw terhan ng mga sundalo na ito. Ang iba ay ibinenta sa mga pribadong individual. Ang iba'y nakatiwangwang. Ito ang sinalakay ng kadamay Urban Poor Group. Diba? Nasa periodiko ito eh. Nasa periodiko ito eh. 2018, naalala nyo? Ngayon mga kababayan, ito ang larawan ng ilang mga proyekto ng gobyerno na hanggang ngayon nakatiwangwang. Tingnan ninyo maigi. Ito ay inilaan ni Mr. Duterte sa mga sinalanta ng bagyong Yolanda noong 2017. Housing unit sa Paraiso Heights, Phase 2, Barangay Paraiso, Sagay, Negros Occidental, at sa ibabang litrato, ito naman ay Tacloban City sa Leyte. Mga inilaan ng gobyerno sa mga biktima ng bagyong si Yolanda. Ito po hanggang ngayong bakante. Ang iba rito ay pinamahaya na ng mga squatters, ang iba pinamahayan ng mga ahas, ang iba pinamahayan ng mga damo. Tingnan ninyo ito. Hindi dekorasyon yung nakikita ninyong mga nakapulupot sa mga dingding na ang mga nakalitaw na lamang ay mga bubong na pula. Yan ang dyan sa Sagay, itong nasa itaas. Yung nasa ibaba ay Tacloban City naman. Nakalaan ito sa mga mamamayan natin riyan na nasayang bilyong-bilyong halaga ng pera, inilaan diyan, walang project study, walang sensus sa kung sino ang mga gustong tumira, walang mga analysis na ginawa, itinayo na lamang at basta. Marami rito ay walang kuryente, kaya ayaw tirhan. May mga nag-attempt na tumira, walang tubig. At ang mga kalsada ay mga bato. Yaan ang Sagay, yaan ang Bacolod. Hanggang ngayon, yaan ang kalunos-lunos na kalagayan. Tingnan ninyo sa taas. Mga damo na yan, gumapang sa mga dingding na mga bahay. Tingnan niyong maigi. Yaan ay Sagay, sa ibaba Bacolod. Walang nakatira. Housing projects. Ito ang mga sa aking mga pulis at sa aking mga sundalo. Pagadian City sa Mindanao, 1,350 units. Pinamugaran na rin ng mga damo. Yan, tingnan ninyo yan. Pagadian City, 1,400 units. Bakante hanggang sa kasalukuyan. And then, hindi lamang mga yan. Noong panahon ni Mr. Fidel Ramos, gusto niyang ipakita sa daigdig na ang kanyang pagmamahal sa bansa ay grabe. Especially sa pagpapakita na ang Pilipinas ay may mataas na uri ng kultura. Kaya nagpagawa siya ng Expo Philippine Project sa Clark Field sa Pampanga. 60 hectares na lupa, tinayuan ng amphitheater, tinayuan ng Spanish Colonial Plaza, tinayuan ng replika ng Baraswine Church, tinayuan ng kung ano-anong mga pang-entertainment na mga edifisyo.
3.5 billion pesos ang halaga na inutang ng national government sa Social Security System, sa GSIS, at saka sa Land Bank of the Philippines. Anong tawag niya rito? Expo Filipino. Isang big project ni President Fidel Ramos. Ito ang lagay niya ngayon. Bakante. May umuupang ahensya ng, I think, Australian government. Umako pa ng isang bahagi rito sa naturang complex na ito. Naandyan yan sa Pampanga. Project Fidel Ramos. Yung ibang mga litrato dyan, ang dami niyan eh. Sa loob, nagagapangan na yung mga vines and twigs and trees and shrubs, kung ano-ano pa. Hindi lamang yan, dyan pa rin sa Clark Air Base, meron diyang itinayong ospital. Pero hanggang ngayon, hindi nagagamit ito. Ospital yan. Bilyong halaga ang ginagastos ng gobyerno sa mga pabahay at kung ano-anong mga kalandian at kung ano-anong mga bagay. 6 million homes ni President Ferdinand Marcos. Well, hindi natin sinasabi na baka ganyan ang kahinatnan, baka empty promises pa rin ito. Nananalangin tayo, pinaalala lamang natin itong mga bagay na ito. Gawa ng unang-una, 92 milyong Filipino ang hindi po kumakain ng tama 3 beses maghapon. 92 milyong Pilipino. Hindi aking galing yan. Galing yan sa mga research studies din. 92 million Filipinos hindi kumakain ng sapat. May bahay man tayo kung gutom, walang titira riyan. Bakit? Sabagat baka malayo yan sa pinagpapalimusan nilang mga lugar. May project study ba itong 6 million homes na ito? Bago ba naupo na presidente si Mr. Marcos, may malawak na siyang kaalaman saan ito ilalagay, paano ilalagay, sino ang mga ilalagay dito, may kabuhayan ba rito, mayroon bang kalsada rito na pwedeng maghanap buhay yung mga titira dito. Yun ay mga bagay na kailangan pong dapat ay masusi. Sabi ko na nga, talungkos ang ating mga daliri. High hopes na sana ito ay hindi another wasteful expenditure on behalf of Filipino taxpayers. Naalala ko tuloy yung mga ibang mga projects ni Noynoy Aquino. 6 na taon, maitatayo bang lahat ng 6 million homes na ito within 6 years? May sapat bang pera na panggastos dito? May mga tao na ba na nabigyan ng masusing pag-aaral na gustong tumira rito? Ang plano ay mga high-rise condominium or mid-rise condominium sa mga urban places like Metro Manila area. Ang isang pinangangambahan rito, sanay ba ang Pilipinong tumira? Ordinaryong Juan de la Cruz. May 5 anak na hindi mga nakapag-aral. Patitirhan mo doon sa high-rise, mid-rise condominium? May maalam ba silang pamamaraan ng pagtira dito sa ganito? Hindi natin minamaliit. We are just trying to be realistic. Ikaw na lumaki sa hirap. For example, Tondo, Manila. Nakagisnan mo na ang basura riyan. Ilalagay ka sa high-rise building. Meron ka bang preparasyon na tumira talaga diyan? Ibig sabihin, yung pagtrato mo sa way of living habang nakatira ka sa barong-barong,
pinasalamatan mo sapagkat maganda na ang bahay. But emotionally, physically, nakahanda ba tayong tumira dyan sa mga bagay na yan? Yan ay sinasabi po natin na to discourage, but ang ating adikain dito ay pinag-aralan ba ng husto ng gobyerno itong 6 million homes na ito? Baka ito'y mauwi doon sa mga bakanting pinakita ko na. Yun lang ang pinangangambahan natin. Gawa ng pag natapos yung termino at walang natapos na proyekto, ito ba ay itutuloy ng susunod na pamunuan? Naalala ninyo yung airport dyan sa Samar? Na nung magpalit, ito'y provincial project ng isang gobernador Samar, nung matalo, yung nanalong gobernador, ayaw ituloy yung paliparan sa Samar. Kaya ngayon, talahiban ng sandamakmak yung paliparan na ito. Kagaya halimbawa, marami mga project si Aquino na hindi itinuloy ni Rodrigo Duterte. Pasalamat tayo at itong Makati, Pasig, Taguig mass transport loop, yung subway, tulay sa ilalim ng lupa. Yan ay sinimulan ni Noynoy Aquino noong anong taon yun? Noynoy Aquino project yan actually. Nagkaroon ng finalization yung plan ng subway na yan o kaya underground railway. Halos tapos na yung kanyang termino. Mabuti na lamang si Tugade, General Tugade, ay may ambisyon na ituloy etong Makati, Pasay, Taguig transport loop na ito. Transit loop. Kaya itinuloy, pinush niya kay Duterte, ituloy ang subway. Kaya ngayon, underway, ginagawa. Nagsimula yan sa panahon ni Noynoy Aquino. Pero yung Philippine Orthopedic Hospital, may funding na ito, lahat na. Ito yung mga project, by the way, ni Aquino na bago niyang itin-introduce. Yung PPP, Private Public Projects. PPP, Private Public Partnership. Mga projects ito ni Noynoy Aquino. Yung subway na yan, Japan ang kanyang kapartner yan. Natuloy. Thank you, Mr. Tugade. Pero yung Philippine Orthopedic Center, dapat ay gawing modernong-moderno na yan sa buong Asia. Nung naupo si Mr. Rodrigo Duterte, itinabi. Hindi importante sa akin yun. Ang importante sa akin yung mga deal ko sa China. Di ba? Halimbawa, yung mga airports, ang tawag ng project na yan ni Noynoy Aquino nung araw ay, ano yan? Bundled Regional Airports. Bundled, pinag-isa. Ibig sabihin, yung airport kunyari, hindi ito eksakto. Kunyari airport sa Mactan, airport sa Bacolod, airport sa Davao, airport sa Katiklan. Kunyari, isa ang kanilang operational system na meron silang mga local routes dito sa mga lugar na ito. Pero yung kanilang pamantayan, yung standard, yung kanilang mga buildings ay babaguhin, pagagandahin ng husto to inspire local travelers to traverse in these airports na tinatawag niyang bundled regional airports. Hindi na kailangan pumunta ng Manila, galing ka ng Cebu, gusto mong pumunta ng Bacolod, hindi na kailangan pumunta ka ng Manila para makakuha ka ng transfer flight to Bacolod. Diretso na. From Bacolod o from Cebu to Bacolod o kaya Cebu to Mactan. Katiklan. Yun ang bundled project sana noon ni Noynoy Aquino. Hindi rin natuloy. Gusto ko may funding in China. Mr. Duterte. At saka etong mabuti ito, harinawang matuloy ito. At sana si BBM bigyan din ng pansin ito. Napakagandang project ito ni Noynoy Aquino.
na naantala hanggang ngayon nasa planning segment pa lamang. Ano ito? Yung Laguna Lakeshore Expressway Highway Expressway. Laguna Lakeshore. Ito'y magkukonekta galing dyan sa I think Lucena hanggang tatawid dito sa tagiliran ng Taal Lake hanggang dyan sa Rizal. From Laguna to Rizal. Ang highway na ito ay babagtas sa tabi ng lake. Therefore, pag ito'y natuloy, lahat ng mga munisipyo riyan ay magkakaroon ng economic benefits. May mga exits eh. Kunyari, galing ka ng palagay nating Lucena kung doon ang pinakamalayo. Pagdating mo ng Binyan, may exit. Pagdating mo ng Las Piñas, may exit. Pagdating mo ng Taguig, may exit. Highway ito eh. Sa tabi ng Laguna Lake. Ang tawag dyan ni Aquino ay Laguna Lakeshore Expressway. Ito'y mga project na Aquino sa ilalim ng kanyang PPP. Private Public Projects. Partnership ng mga pribado. Itong mga naalala ko si Bantag. Merong itinayo riyan na regional prison facility na ginamit ng Department of Health diyan sa saan ba yan? Tarlac, I think. Sa Tarlac. Saan ba yung aking kodigo rito? I think sa Tarlac yun eh. Regional Prison Facility, Nueva Ecija. Nueva Ecija. Yan ay ginamit ng DOH ngayon sa rehab ng mga nasa ilalim ng droga. Yun ang maaaring gamitin ng ating Bureau of Prisons na lipatan doon. Original na plano na yan noon pa eh. Siguro kung nailipat yan doon, baka hindi namatay si Percy Lapid. May kaugnayan ba si Mr. Bantag dito sa pagkamatay ni Mr. Percy Lapid? Pag-usapan natin yan mga kababayan. Mamaya lamang ng konti. Nais ko lamang ipaabot sa inyo. Maganda ang plano, 1 million homes a year for 6 million in 6 years kung hindi ningas kugon ang plano na ito at kung ito ay may sapat na pag-aaral na isinagawa ng pamahalaan ni Bongbong Marcos. Or is this another hausyaw? Empty air. Inside, Kuro-Kuro, Opinion, and Saturday Live. Pinaalala po lamang natin yan, ika nga'y ang magandang paalala ay gamot sa taong nakakalimot. Paring Rudy Santos. Good morning, Fiorel. Sabi ni paring Rudy Santos. Paring Jess Guevara, magandang gabi, Fiorel. At medyo na late ako ng konti. Paring Bonifacio Año Nuevo with the recantation by the former OIC Bucor of his original testimony against former Senator Leila de Lima, dapat ay dapat ay sabunutan yung kasabwat sa DOJ. Magpagupit ka na. ex-SOJ. Sabi ni paring Bonifacio Año Nuevo. Hello, Brother Fro. Sabi ni paring Jundity Valencia. Praise God. Sabi niya, naloko na. I am watching. Yun ang kanyang pangalan eh. Naloko na. I am watching. Rosalina Faustino. Sir, tunay na hustisya para kay Percy. Dapat na managot ang lahat ng mga may sala. Relin Yaza, I'm watching Fiorel. Thank you. And welcome sa ating Fun Saturday Live. Relin Yaza. Also, Vier Perido. Pare ko, thank you. Welcome sa ating FSL, Mr. Vier Perido. Los Veminda Romana, good evening, Fiorel. I'm here sa Tarlac, Philippines. Thank you. And then Anita Hapon, Sir,
De Gloria, sabi ni Sir Percy Lapid, Palakol, Gloria Macapagal, Aruray, Este Arroyo, mga haba ng sinabi ni Nita. Oh, mga big letters, mga sinungaling, hindurupot. Sabi ni Anita Hapun. Okay. Sabi ni Bonifacio Año about the typhoon calamities in the Philippines, its municipality should have a number of amphibious vehicles based on their past experiences. The government should spend for this instead of billions in confidential funds. Exactly correct. Tama ka yan, pare koy. Maraming salamat. Good. Bonifacio Año Nuevo. Joan Lara, I'm watching. Jocelyn Hashimoto, I'm also watching. Los Viminda Romana, I'm also watching. Anita Hapon, hustisya, katarungan at panalangin ng lahat ng kay Lapid Fire. Nenita Nantetudio, good morning, I'm watching Furel. Sabi ni paring Nantetudio. And then anito, Dangbay or Dangbay VS. Okay, we are listening, we are watching, thank you. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyo. Dito po sa kaso ni Kapersi, tinitingnan natin itong issue na ito. Ika nga'y from the point of view of facts. Sabi ko na nga, hindi natin kailangang pairalin, ipangibabaw ang anumang personal na mga emosyon natin. Kailangan ng lahat ng ito ay nangingibabaw ang pruweba, ang mga tala, ang mga records. Ngayong araw na ito ay pinalabas ni Dr. Raquel Fortun. Ito ang number 1 na magaling sa forensic sa bansa. Dr. Raquel Fortun. Ngayong araw lamang na ito, several hours ago, sabi niya na si Cristito Villamor Palania, ang lalaki na tinatawag na third person of interest na namatay sa loob ng New Bilibid Prison the other day, na sabi ng mga unang autopsies ay namatay sa wala namang mga ebidensya na ito ay pinatay, sinaksak, binaril, o kaya kung anuman, natural ang kanyang kamatayan, sabi ng unang autopsy. Marami ang mga nagduda sapagat bakit kailangang imbalsama kaagad ito ng immediately after death, na ito ay naandyan sa loob ng bilangguan, sa loob ng preso. Therefore, kailangang sundin ang mga protokolyo ng legal system sa pagdetermina ng kamatayan ng tao na ito sa ilalim ng pagkalinga, pag-aruga, pangangalaga ng gobyerno. Kaya yung maging ang NBI humingi ng independent findings sa kamatayan ni Crispin Villamor Palania. Sabi ni Dr. Raquel Fortun today, Sabado, 29 ng Oktubre, si Cristito Villamor Palania ay sinakluban ng plastic bag. Kaya ito ay namatay. Sinukluban ng plastic bag, kaya ito ay namatay. Ito'y batay sa resulta ng autopsy ni Dr. Raquel Fortun. Hindi lang basta namatay, kundi ito ay kaso ng homicidio. Ito ang pangatlong persona sa kaso ng pagsaliksik ng katotohanan sa pagkamatay ni Kapersi Lapid. Now, bakit kailangan nating suyuri ng husto? Not because marami sa atin ang mga narahuyo, nagkaroon ng empathy kay Percy Lapid, gawa ng kanyang mga makabayan na mga paghahayag.
sa kabila ng mga marami siyang mga nasasagasaan ng mga powerful individuals sa Pilipinas, nanaig ang kanyang pagmamahal sa katotohanan, sa bayan, freedom na ipinagkaloob sa tinatawag na fifth state or fourth state, ang media, ang journalism. So, tingnan natin, napagkaisipan ko na ay marami ang mga bulong-bulungan yan, simula pa noong mga kung sino ang namuno dyan sa New Bilibid Prison. Ang New Bilibid Prison ay naging synonymous sa mga napakaraming misteryo na naganap, unsolved crimes. Kaya sa panahon ni Gerard Bantag, ang bagong katatanggal pa lamang, kaalis pa lamang, na pinuno ng New Bilibid Prison, napakaisipan ko, suyurin ko kayang maigi. Gawa ng simula nung ako ay nasa trabahong ito, ay marami na ako mga narinig na mga kaso sa buhay ni Chief Bantag, Bucor Chief Gerald Bantag. So tiningnan ko maigi, sinaliksik natin, ano ba ang mga tala sa likod ng buhay ni Mr. Bantag? Ito ba ay may maayos bang personality? Maganda ba ang records nito? Bakit sinabi ni Christopher Go, Senador Christopher Go, bakit sinabi niya during the time na naghahanap ng kapalit si President Duterte na mamuno dyan sa New Bilibid Prison, sabi niya, mabuti siguro ito si Bantag na lang, Gerald Bantag. Yan ay Christopher Go ang may sabi niya, na gawa ng ito kriminal. So sabi ni Christopher Go, well, probably Duterte should hire a killer, quote and unquote, as the new Bucor chief in order to clean up the bureau. Yan ay mga kataga ni Senator Bongo nung siya ay nagpapaano kala kay kay President Duterte, sino ba ang pwede nating ipalit niyan? Pagkatapos na magkaroon ng malaking problema, itong at that time may kasalukuyang Bucor chief na naging malisyoso sa panunungkulan nito riyan. Kaya sabi ni Bongo, sabi niya, I am suggesting to President Duterte that probably he should hire a killer, quote and unquote, as the new Bucor chief. Sabi ko, bakit ganito ang description niya? So tinignan natin maigi yung mga past records ni Mr. Bantag. Medyo marami itong mga nasabit na hindi ka nais-nais na mga activities. Unang-una, sabi rito sa news item na sinulat ni Dexter Cabalza ng Daily Inquirer. Sabi niya, at the onset of the pandemic in 2020, Bucor recorded 1,082 deaths among the so-called persons deprived of liberty or PDL. 1,082 in all of its 7 prisons and penal farms nationwide. Sabi pa dito sa pagkakasulat ni Dexter Cabalza, napakalaking katakataka sapagat ito'y tumaas from among the records dito sa Bureau of Prisons, tumaas ng 44% ang mga unexplained death diyan sa New Bilibid Prison simula nang maupo si Mr. Anong tawag niya? Bucor Chief. And then, sabi pa niya dito, noong 2021, sa ilalim pa rin ni Mr. Bantag, tumaas ng 1,082. No, hindi.
1,166 from 1,082 noong 2020, tumaas ng 1,166 sa 48,000 prisoners diyan sa New Bilibid Prison. Tumaas. Tumaas ito ng 2.4% sa ilalim pa ni Mr. Bantag. And then, September of this year, ngayon lamang na taon na ito, meron na kaagad na nai-record na 708 na mga pagkamatay na mga bilanggo sa loob ng New Bilibid Prison na hindi na inimbestigahan. Kumbagay normal na yung kamatayan na ito. September lamang ito ngayong taon. At the end of March of 2020, 688 namatay. Ang mga records nito ay puro COVID-19 ang ikinamatay. The problem is, pagsunod ng protokolyo daw, wala nang eksaminasyon kung bakit namatay, diretso na ito doon sa hulmahan, sinunog na, incinerated na kaagad. Wala nang investigasyon. And then, let me see. Nasa ilalim din ng kanyang pamamahala, minana sa dating pinuno ng Bureau of Prison si ano nga bang pangalan? Faeldon, there you are. General Faeldon. Minana niya yung mga pagpapalaya ng mga questionable na mga preso sa ilalim ng programa na ipinatupad ni Faeldon. Hindi lamang yan. Nagkaroon din ng anomalya ito sa ilalim, I don't know kung ito'y kay Faeldon pa ito. From October 9, 2019 to October 25, 29 na mga inmates bilanggo sa New Bilibid Prison ang mga nangamatay. Well, sabi sa record, normal din ang kamatayan nitong mga ito. July 2020, maraming mga senador ang humingi na tanggalin na sa kanyang serbisyo etong si Mr. Bantag dahilan dito sa mga kaso na kinasasangkutan, especially yung mga pagkamatay ng ilang mga inmates kasama na ang kontrobersyal na kamatayan ni J.B. Sebastian. Ito pong si J.B. Sebastian, isa ito sa mga nasasangkot sa kaso ni Layla de Lima. Na at that time, sabi ni Bantag, well, ayaw ninyo ako rito. Handa ako mag-resign. Kung kayo'y may malaking question sa pagkamatay ni J.B. Sebastian, nasangkot sa kaso ni Layla de Lima, pwede ako mag-resign. Pero of course, as the story goes, hanggang ngayon, kung hindi siya tinanggal ni Secretary Remulla, na andyan pa siya. And then hindi lamang yan, mga bilanggo na kaagad-agad ay sinailalim ng cremation immediately after death. Ang mga nakalabel sa mga kamatayan lamang ng mga ito ay namatay sila dahilan sa kaso ng COVID-19. And then, hindi lamang yan. Meron tayong nasilip na record si Henry Echimura. Sinulat niya noong September 18, 2019 na kung saan si Gerald Bantag ay kinasuhan ng attempted homicide. Ito ay nung pumalit ito kay Faeldon dahilan sa pagpapalaya ni Faeldon ng 1,900 yata yun ng mga inmates sa ilalim ng tinatawag ni Faeldon nung araw na Good Conduct Time Allowance. Kaya inalis si Faeldon, pinalit si Bantag. Now itong si Bantag,
na humawak na bilang warden ng iba't ibang mga lungsod diyan sa Metro Manila ay nasangkot naman sa tangkang pagpatay sa isang teenager noong 2014. Iniulat ito ng Philippine Star newspaper. Kaso diyan sa Malabon na kung saan ay sinangatan ng kaso sa prosecutor's office si Mr. Bantag dahilan sa pagbabanta ng patayin yung isang teenager na nagkataon na napasalubong sa lasing na si Bantag na nagpaputok ng kanyang baril, panunutok ng kanyang baril bilang isang warden pa, na kung saan ay nagkaroon ng ikangay maling pwesto sa maling panahon itong isang teenager na ito. Ang pangalan nito ay Richard Pellegrina, na nagkataon na nakasalubong ni Bantag at siguro lasing si Mr. Bantag. Nakita niya baka ito'y magsumbong na napaputok ng baril, tinangka niyang paputukan. That was in 2014 ayon sa report ng Philippine Star. And then of course, ang isa pang kaso riyan, nung siya ay pinuno, warden dyan sa Parañaque noong 2016, na kung saan isang granada ang sumabog sa kanyang opisina, 10 ang patay kasamang ilang inchik. That was in 2016. Ilan na ito sa mga records ng ikangay mga karahasan na kahit saan pumunta si Mr. Bantag, merong reklamo sa kanya. In fact, I think persona non grata, there you are. Kaso ng persona non grata ang iniharap sa kanya diyan sa anong lugar ito? I know diyan sa sa Parañaque or Muntinlupa. Nung kanya ay magtayo ng bakod sa isang national road. Hinarangan ng bakod yung national road para daw ito sa kanyang presuhan, sa kanyang, anong tawag niyan? Yung Bucor. Diyan sa Muntinlupa pala. Naalala ko na. Diyan sa Muntinlupa. Yan ay kaso yan noong, I don't know, 2018 I think, hindi ko na maalala, or 2020. Kaya yung Muntinlupa, Municipality of Muntinlupa, idineklara siya na persona non grata. I think 2020, hindi ko na maalala yung insidente na yan. So yun ang ilan sa mga records na nakita natin, mga records na ikinakabit sa pangalan ni Mr. Bantag, na kung saan ay nagbibigay ng letrato ng kanyang personality. Pag may hawak na baril, pag lasing, may hawak na baril, huwag kang lalapit. Pagpapatupad ng kanyang kapangyarihan, unlimited, unli, para sa kanya. Kaya pati yung kalsada sa Muntinlupa, hinarangan niya ng konkretong pader para sa kanyang Bucor. Isang teenager, 16 years old, nagkataon na napunta sa maling lugar, sa maling panahon, lasing si Mr. Bantag, muntik ng barilin. Kaya kinasuhan siya ng attempted murder. Hindi pala homicide attempted murder, kung ako hindi nagkakamali. Diyan yan sa, I think, Nabotas or Malabon. Ilan ito sa mga kaso ng buhay ni Mr. Bantag. Hindi ko po sinasabi na siya may koneksyon sa pagkakapatay. Una kay Percy Lapid, ikalawa dito sa third person of interest. Ang sinasabi lamang natin, nilalarawan lamang natin kung ano yung mga parte-parte ng kanyang buhay na sa paningin natin at sa paningin ng media, ayon sa mga inilathala nila, na mga parte na kung hindi pa nga abuso sa katungkulan ay masalungat na karakter o personalidad. Sinasabi po lamang natin yan sabagat ito'y mahalaga. Especially kung tayo po ay mga nagmamahal sa katinuhan ng ating kapaligiran, sa maayos na pagpapairal ng batas, at sa mga pagpili ng mga nanunungkulan sa ating pamahalaan. Sino ang pumatay kay Percy Lapid?
Sinong nagpapatay kay Percy Lapid? Sino ang mga sangkot dito sa mainit na issue na ito ng paglabag sa kalayaan ng isang mamamayan? Inside, guro-guro, opinion, and Saturday Live. Well, ang ating po rito ay mga pagliliwanag lamang. Sabi nga natin, just connecting the dots. Ang konklusyon ay nasa sa inyo po, mga kababayan ko. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS. Thank you very much. Maraming salamat. Ang oras natin, kapitbahay. Ganap ng 10 minuto makalipas ang ganap na ika-12 ng Hating Gabi Philippine Standard Time. Nasa ikatlong segment na tayo ng ating Fun Saturday Live. And hopefully, itong huling bahagi natin is a real fun. Marami tayo mga breaking news pa rin ay pagkakalob sa ating mga kababayan, especially kung kayo ay naglalamierda riyan sa Europa. Nais ninyong malaman ano bang nangyayari sa Pampanga? Pare Koy, pareng Ed Tolosa, maring Didi Tolosa. Naglalamierda itong kumare namin again dyan sa Europa. Sa mga sandaling ito, pare Koy, ang Pampanga sinasalanta ngayon, pare ko, ng bagyong si Paeng. Eto'y naandyan hanggang ngayong madaling araw ng Sunday, Philippine time. Kaya makipagtalastasan tayo, parang Ed Tolosa. Sabi niya, I'm watching, pare ko. Saan ka ngayon, pare ko? Ano ng lugar? Nasa Vienna ba? Nasa France? Nasa Austria ba? Nasa Switzerland? Saan ka ba ngayon, pare ko? Huwag ka lamang sa Ukraine, ha? Huwag kayo sa Ukraine. Paring Ed Tolosa, ang ating butihing city assessor dito sa Jersey City, naglalamierda sa Europa ang mag-asawa. And then, paring Rodi Santos, I'm watching Turel. Medi Foster Loza. Hi, Meds. Thank you. Huli man daw at magaling, talagang magaling. Medi Foster Loza. De Lima out. Digong in sa hawla ng ICC. Okay, kapare ko, ya. De Lima out. Digong in sa hawla ng ICC. And that is coming soon. Sabi ni pareng Junior Dal. Nixon ang Torres watching live at Hempstead County at Toyota Millennium servicing my car habang nag-aantay. Okay, pare ko, thank you. Toyota Millennium sa Hempstead County. Hempstead pala, hindi Homestead. Hempstead County. County saan ito, pare ko? California? Okay, yan ang ating kaibigan Nixon ng Torres. I'm watching Furel. Okay. All right. Bonifacio Año Nuevo. Okay. Oh, by the way, naalala ko si De Lima, no? Etong si De Lima, mga kababayan, eto'y magandang positive step in favor of Laila De Lima. Yung dating pinuno ng Bucor, si Officer in Charge Rafael Ragos, ay tuluyan ng opisyal
na binawi yung kanyang mga inihayag, affirming his testimony that he was just coerced by officials of the previous administration into implicating former Senator Laila de Lima. Itinuturo niya si Aguirre na siya ay tinakot at brinaso upang kanyang aminin ang o kaya sabihin na siya'y kasabwat ni De Lima at siya ay nag-deliver ng limpak-limpak na salapi kay Laila de Lima. Sabi niya ngayon, hindi yan totoo. Paninindigan ko ang aking sinasabi ngayon na ako ay pinuwersa ni Vitaliano Aguirre ng Department of Justice. Kung hindi ko gagawin, alam mo na ang mangyayari sa iyo. Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng korte sa drug cases ni dating Senador Laila de Lima, tumestigo si Rafael Ragos, ang dating hepe ng Bureau of Corrections na nagsabing taong 2012, naghatid siya ng 10 milyong pisong drug money sa bahay ng nooy Justice Secretary na si de Lima. Ayon sa kanyang abogado, idinitalye ni Ragos kung paano siya pinuwersang magsinungaling para madiin si de Lima. Nagsimula raw ito nang imbitahan siya ni dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre sa isang hotel noong September 2016. Nandun ang dating Justice Secretary at kinausap siya na dapat mag-corroborate siya. O alam mo naman kung ano mangyayari ang sinabi sa kanya. Pag sinabi sa'yo na alam mo naman kung ano mangyayari ng DOJ Secretary sa ilalim ng Administrasyong Duterte noong panahon na yan, marami kang maiisip. Maraming posibleng mangyari sa'yo. At si Rafi, matanda na siya, pa-retire na, natatakot siya hindi lang para sa sarili niya, pero para pati sa pamilya niya. Sa ikalawang beses sa parehong buwan, mga abogado raw mismo ng Public Attorney's Office ang gumawa ng affidavit ni Ragos. Ang ikatlo niyang salaysay noong March 2017, ginawa sa loob ng bilangguan. At sa lahat ng pagkakataong ito, wala raw kasamang sariling abogado si Ragos. Noong Mayo, pinabulaanan ni Ragos ang mga naunang affidavit na ito. Pero itinanggi ni Aguirre ang mga paratang at nanindigan ng prosecution na sapat ang ebidensya laban kay de Lima. He stands to lose more than he can gain dito sa kaso na to. Yun lang ang tanging gusto ni Rafi, to come clean. Na magbigay ng katotohanan kahit na nung una, punersa siyang magsinungaling. Amor Santos, CNN Philippines. Thank you very much, Ms. Santos. Yan ang ating CNN Philippines. So, alam mo na kung ano mangyayari. Kung iyaan sa ilalim ng administrasyon ni Mr. Duterte, ganyan ang mga katagang matatanggap mo, sinong hindi mangunguyakoy sa takot? Di ba? Sabi ni paring Raul Villanada, alam mo, so sad na ang Pilipinas nating mahal ay naging home of murder incorporated. Conspiracy is our specialty. Oh, sabi yan ni pare nating Raul Villanada. Masakla pare ko ha. Oh, especially sa ating mga wala dyan, malayo. Pag nakakarinig tayo riyan, paano natin maipangangalandakan na tayo ay dugong Pilipino? As we used to say, hanggang ngayon, pag tayo may mga kaharap ditong mga ibang mga kulay, from where are you? I'm from the Philippines. I'm a Filipino. I was a Filipino by citizenship. And I'm proud to be a Filipino. Hanggang ngayon. Bakit? We are great contributors sa ekonomiya ng Amerika at ng mga bansa na kung saan maraming mga Pilipino. So we are proud to be Filipinos. Santorini, Greece, ang ating kumpare at saka mare, Ed Tolosa at saka Maring Didi. Doon sila nagtatampisaw sa tabing dagat, doon sa Santorini, sa Greece. Ingat kayo yan, pare ko, ha? Ingat kayo riyan. June Peralta, pare, thank you so much. Maraming salamat. Naalala ko tuloy si parang June D.T. Valencia. Sabi ni June Valencia sa akin nung isang araw, pare, my brother, my eldest daughter, Rika, and her whole family will be officially and legally migrating to Australia.
this coming January 1 next year, they are selling their home. Marami ito pare ko mayaman ang pare ko tatlong bahay ang ibinebenta nitong anak ng pare natin na si Jundity Valencia. Ang isa ay two-bedroom condominium unit with parking at ito ay nasa Rhapsody Residences sa East Service Road sa Muntinlupa. 4.2 million ang halaga nito. The other one is another two-bedroom condo unit with parking. Medyo malaki ng konti yung nauna. Ito'y 57.5 square meter. Ito'y nasa Rhapsody Residence pa rin. So dalawang units dyan sa Rhapsody Residences, East Service Road sa Muntinlupa. Binibenta ng anak ni parang Jundity Valencia. Makipag-ugnayan lamang kay Rica o kay June Valencia para maibenta itong mga properties na ito. And then there is another two-story house lot with a car, one-car garage. At ito naman ay dyan sa Las Piñas. 5.8 million ang halaga nito. Two-story house or home at isang lote dyan sa Las Piñas. Kung interesado kayo rito sa mga properties na ito, dalawang condo units sa Rhapsody Residences, East Service Road sa Muntinlupa, ang halaga nito ay 4.2 million ang isa, yung isa ay 3.5 million. At itong two-story dyan sa Las Piñas, 5.8 million. Makipag-ugnayan lamang kay pare nating Jundi T. Valencia. Now, dito sa amin, ito'y padala sa atin dito ng Philippine Consulate Office. Let me see. Ito ay Phil Stagers Films. Special screening sa New Jersey ng Katips. Katips. Maaari kayong makipag-ugnayan. Ang date of screening nito ay Nobyembre 12, alas 10 ng umaga. And then second screening, 1:00 ng hapon. Ito'y gaganapin Jersey City Public Library dyan sa Five Corners sa 678 Newark Avenue, Jersey City. Nobyembre 12. Galing ito kay Juju pala, Juju Conol. There you are. Ang mga artista rito ay Jerome Ponce, Vince Tanyada, and Mon Confiado. Katips. A special screening sa New Jersey, November 12, alas 10 ng umaga. Second screening, 1:00 ng hapon. Pwede kayong makipag-ugnayan. Excuse me. Ito pala Ang text number is 201-993-0597 or 201-988-8440. Yan ang mga contact numbers. Katips. Screening November 12, alas 10 ng umaga, and then 1:00 ng hapon. Another one, ito naman ay ngayong araw na ito, October 29. Ito yung napag-usapan natin kanina na pinaabot ni Juju Kunol. Ito'y Portraits of a Mosquito Press. Yan ay ngayong araw na ito, alas 2 ng hapon, diyan pa rin sa Five Corners. Alas 2 ng hapon. And then, ipinagdiriwang po itong Filipino-American History Month sa iba't ibang panig dito sa Amerika. Dito sa East Coast, meron din kaming mga pagdiriwang. In fact, yung mga screening na yun na nabanggit natin kanina, bahagi ito ng pagdiriwang ng Filipino community sa Filipino-American History Month. Ito'y pinagdiriwang sa iba't ibang panig ng Estados Unidos. Ang ilan dyan ay nagbabalik tanaw doon sa mga unang mga Pilipino na pumunta rito sa Amerika, naging kaagapay sa pagpipitas ng mga mansanas noong
1587. Alam ko buwan din ng Oktubre yun eh. Hindi ko lang maalala yung petsa pero alam ko buwan ng Oktubre. Yaan ang dahilan kung bakit nagdiriwang tayo sa California ng Filipino-American Heritage Month kasama na ang Hawaii dahilan sa mga unang bugso ng mga Pilipino na unang-unang umapak sa Amerika upang maghanap buhay. Diyan sa California, yung mga tumulong o kaya nagpabayad, naging mga empleyado sa apple picking, at diyan naman sa Hawaii, yung mga pamimitas ng pineapple, kaya pinya. Diyan nagsimula ang kasaysayan ng mga Pilipino sa Amerika. In 1587. Mantakin mo yan. Tagal na. 1587. Unang bugso ng mga Pilipino dito sa Amerika. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Thank you very much. Tuloy-tuloy tayo mga kapitbahay. Marami pa tayo mga bagay-bagay na pag-uusapan ngayon. Hindi pa tayo ikangay nakangalahati eh. Ala pa. Katunayan maibalik ko lamang doon sa anong tawag niyan mga persons of interest sa kaso ni Percy Lapid. Meron tayong nais na ipaabot sa inyong mga pahabol na balita. Marami sila, 140 ang mga maaaring isailalim na mga investigasyon ng PNP at saka NBI. Ngayon, kahapon Friday, ngayong araw na ng Sabado, ay inilahad ng Department of Justice na merong pangwalo sa ilalim ng mga personalities na isinasa ilalim ng investigasyon ng NBI sa kasong pagpatay kay Percy Lapid. Tingnan natin kung ano ang latest report kay Nico Bawa ito ng ABS-CBN. May kaugnayan sa ika-8 person of interest na ngayon ay nasa sa ilalim na ng pamamahala, pangangalaga ng National Bureau of Kung ang Investigation. Department of Justice ang tatanungin, pwede na magsampa ng mga kaso kaugnay sa pamamaslang sa broadcaster na si Percy Lapid sa susunod na linggo. Very satisfactory. I think we've made a lot of progress. I think that we can... The proper cases can be filed by the end of next week, hopefully. Ayon kay Justice Secretary Boying Remulla, posibleng makilala na ang mastermind sa krimen. Very possible. It's very possible. We have to evaluate everything properly. Basta ako, I'm just guiding the investigation and I'm guiding it through to make sure that it will get resolved. Sa joint investigation ng PNP at NBI, nakuha na ang mga salaysay ng 4 na preso mula sa New Bilibid Prison na itinuturing na persons of interest sa kaso. Ayon sa DOJ, nagtutugma ang mga salaysay ng mga inmate. So what we want to do is we want to make sure muna na itong mga statements ay i-verify muna natin because we also can't believe it on face value. Sa kopya ng sinumpaang salaysay ng isa sa mga inmate na nakuha ng ABS-CBN News, nagtugma ang ilang bahagi nito sa naunang naisalaysay ni alias Marissa. Nakatanggap si Marissa ng mga text message mula sa kanyang kapatid na si June Villamor, ang tinuturong middleman sa pagpaslang kay Lapid. Sa isa sa mga mensaheng ito, may nabanggit na mga pangalan ng mga commander umano ng mga grupo sa Bilibid na Batang City Jail, Sputnik Gang at Happy Go Lucky. Sa affidavit ng preso, muling nabanggit ang 3 grupo. Hati-hati rin umano ang plano sa masangkot sa pagpatay kay Lapid. Kanya-kanyang impormasyon ang nakuha ng bawat isa at walang nakakaalam sa buong plano. Hiwalay din umano ang nakipag-usap sa umaming gunman na si Joel Escorial. Binunyag din ng inmate na sila ang naglikom ng pondong pambayad sa gunman at kung paano idineposito ang pera sa kanyang account. Kwento pa ng inmate, binantaan sila na bilisang isakatuparan ng plano. Nico Bawa, ABS-CBN News. Binantaan sila ng isang mataas sa New Bilibid Prison na isagawa na antala na. Alam niyo yung pagbabanta, hindi na bago ito eh.
At tunayan si Roy Mabasa, ang kapatid ni paring Percy Lapid at saka yung kanyang pamilya, araw-araw nakakatanggap ng pananakot. Ang iba ay pangingikil pa. Yung isa nga ay sabi niya, ito'y pahayag ito na pinahatid ni Risa Hontiveros, Senator Risa Hontiveros. Siya ang takbuhan ng mga tao diyan sa Pilipinas na nanganganib ang buhay. Risa Hontiveros. Katunayan kahapon ay inihayag ni Risa sa media ang isang tinig ng pananakot at pangingikil sa pamilya ni Percy Lapid. Pinagsikapan po nating mailutang ang tinig noong nasa telepono. Pakinggan ninyong maigi ito sapagat ito ang araw-araw na mga tawag sa telepono natatanggap ni Roy Mabasa at saka ng pamilya ni Percy Lapid buhat sa ilang mga tao. Ito kaya ay genuine na tao na may alam o nangingiki lamang? Para sa akin, siguro ang magandang deal dito, okay. Bibigyan kita ng 1,000,000, 2,000,000. Pero kailangan bigay mo muna sa akin ng mga ebidensya. Sasailalim namin ng thorough investigation ng NBI at kung ito ay makikita nating genuine, saka kita babayaran. Pakinggan ninyo itong pananakot. Isa lamang sa mga tawag na araw-araw natatanggap ng pamilya ng mga Mabasa, Roy and Percy families. Pakinggan natin maigi. Ano pangalan niyo, sir? Hindi na kailangan sabihin mo sa kay Roy Mabasa. Opo. Nanganib ang buhay niya. Pati ang buhay ni Mabasa. Kaya kailangan niya magipagkukulit sa akin. May chat daw kay Roy, hindi niya pinapansin. Sir, paano ko po kayo maano kay Tito Roy kung hindi niyo sasabihin kung sino po kayo? Paano namin kayo makakausap kung sakali? Ito number na to. Ito na number mo doon sa loob. Tapos may contact pa kami ni Roy sa Facebook. Mag-chat-chat na kami. Kaso lang bigla siyang nawala. Opo. Nag-chat na kami ni Roy Mabasa. Opo. May pinag-usapan na kami. Ibibigay ko sa kanya lahat ng detalye tungkol sa pagkamatay ni Percy Lapid. At sa buhay niya, nakaganib din ang buhay niya. Isunod siya sa kapatid niya. Papatayin din siya. Involved si General Bantag sa pagkamatay ni Percy Lapid. Kasali si General Bantag. Sir, nakakatakot naman yung sinasabi niyo. Oo, nakakatakot talaga ba? Isipin mo si Percy bakit namatay. Dahil hindi tayo naniwala. Noong una, tinatawagan ko si Percy na mag-iingat ka dahil papatayin ka na. Ayaw niya maniwala. Ngayon si Roy na naman. Ayaw naman maniwala ni Roy sa akin. Maliit talaga lang hiningi ko kay Roy para lang i-send ko sa kanya ang audio voice ni General Bantag at saka ni General Major Portag siya na isang inmate din dito sa Maximum. At saka kay yung artista dito din sa kulong. Basta sabihin mo kay Roy, mag-chat sa akin ngayon. Baka maya sa uli na magsisiya sila. Yan ang tinig po na in-record at in-replay ni Senator Risa Hontiveros kanina. Ang isa sa mga tapes, isa sa mga pananakot, tawag sa mga pamilya ng Mabasa galing sa ilang mga personalities na dapat ito ay masakote ng ating FBI, makita ang veracity, katotohanan sa kanilang mga inihahayag. Yan ay ilan lamang na bahagi ng ating palatuntunan, mga kababayan, ng ating Not So Fun Saturday today. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Well, ano ito, parang Bonifacio Año Nuevo, quote, basta ang alam ko yung dating VP ay nagko-coordinate ng relief and hindi yung may mga pa-press releases pa, pero ang laman naman ay mga thoughts and prayers. Sabi yan ni parang Bonifacio Año Nuevo. Edgar Ellen Kalingking, I'm here, Fiorel. Mel Aguilar, thank you.
Sino ba ang nagpasimuno ng riding in tandem na ibinulgar ni Matubato noong 2016? Yan ang tanong ni paring Rudy Santos. Wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate. Happy birthday na lamang ng Miyerkules kay Eduardo Salvo, kay Evelyn Puerta, Charmaine Sarte, Donacel Idanan, Jessica Dizon, Lenny Reyes, and Cirilo Martinez. Sila mga may karawan ng araw ng Miyerkules, 26. Etong nakalipas na Webes naman si Daryl Edsel Salvo. Anak siguro ito ni Kuya Jel. Dami ng anak ni Kuya na hindi ko kilala. Daryl Edsel Salvo, Oktubre 27. Aliza Guevara, Jenny Calibo Tumobus. And Abba Parekoy. Oo nga pala. Paring Jason Orho. Happy birthday niya nung araw ng Webes. Oo. Galing kay Mrs. na rin daw. Happy birthday Parekoy, belated. Paring Jason Orho, ang kaarawan niya, ang kaarawan niya ay nitong nakalipas na buwan ng Webes, 27. Paring Jason Orho. And then Scorpion Girl, ang Bicolanang maganda. Okay, ano ha? Birthday niya rin noong Oktubre 27. Arnold Malate II, Luan Zabala Peñano, Mel Rivera, June Santos, Danny Paragas, Christy Ruby Parado, Bonifacio Pascual at saka Liza Echone. Yan ang mga may kaarawan noong nakalipas na araw ng Webes sa 27. Kahapon naman Friday, si Marjan Salvo, Marife Atienza, Jimmy Rose Bautista Turelia, Sheila Gregorio Ebido or Ebizo, Patricia Young. Hi, Pat. Happy birthday yesterday. And then Kambal Salvo. At saka Sherwin Mendoza. At saka Miles Jacob Rizuena. Sila mga may kaarawan kahapon. And today, ang mga special celebrants natin today, Ramiro Lopez, Echero Untalan, Lorna Leanes, at saka Jovi Pepito. Ang big time na celebration ngayon ay sa aming daughter-in-law, Evelyn Espejo Salvo. Ang kanyang kaarawan exactly today, Saturday, October 29. So from the family to Evie Espejo Salvo, of course coming from husband Elaine, and from the kids, Ethan, and then, of course, Camilla. And, of course, from the entire Salvo clan. Happy birthday, Evelyn Espejo Salvo, today. And then bukas naman si Buddy Gomez, Maxine Venetia, Art Leo Jr., Shirley May Suarez Ignacio, Leng Gillette Salvo, Randy Bantolio, Samperoy, Santiago, si paring Santi. Okay, but Santi Maham, Santiago Janairo Maham. Ang kanyang kaarawan ay bukas Sunday. Also kay Vincent Schwab, pare ko ay happy birthday in advance tomorrow. And kay Marcot Salvo Mordeno Gomez, ang aking pamangkin kay Atinena. Kaarawan niya bukas Oktubre 30 kay Marcot Mordeno Gomez. Sa Monday naman, ang mga may kaarawan ay si Eunice Louis Salvo, Amparo Albao, Reynaldo Bragay Sinner, Elaine Ross Timson, Rolly Eclevia, Parico, happy birthday in advance, and then Dominic Limquanco. Limguangco. Dominic Limguangco. Yan ay kaarawan sa Lunes. And finally,
Sa araw naman ng Martes, Tribo Vasquez, Jesse Salvo, Gilbert San Diego, Cesar Ramos, TZ Cuevas, Parikoy. Nandiyan kaantabay natin. Kay Moran, Dimitri Margueris, dyan sa Italy. Our friend who owned at one time, ano nga ba ito yung restaurant dito sa 440? Naku, nakalimutan ko na. But anyway, ito'y may-ari riyan dati, Dimitri Margueris, now living in Italy. And then si Ian Redondo Espinas, at saka ang kaibigan namin ni Mrs. kasama namin sa Hanabuhay at one time, diyan sa Naga, Nancy Villegas. Happy birthday this coming Tuesday. And finally, Maria Lila Sato. Sila ang mga may kaarawan sa araw ng Martes. Well, of course, dapat lamang nating ipaalala, pag mga may kaarawan, syempre hindi nawawala. Hindi nawawala ang mga cakes, kasama na riyan ng mga pandesal o mga pastries, kasama na riyan ng kung ano-anong masasarap na mga pagkain, galing sa Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Pwede kayo mag-order sa magitan ng Grab Food. Yan ay order lamang ninyo and then dadalhin sa inyong mga tahanan. Meron ng 5 sangay ang ating Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Unang-una dyan sa Plaza Burgos sa Guagua, Pampanga. Katapat ito ng mini-stop. And then ang ikalawa, Kingsborough Building sa San Fernando, Pampanga. Katabi ng SNR. Ang pangatlo, Diamond Subdivision, MacArthur Highway sa Balibago, Pampanga, sa Angeles City. Ito'y katapat lamang ng Savers Mall. Ang ikaapat dito, Santo Rosario, Santo Domingo, Angeles City. Ito'y sa tapat lamang ng Super 8 at katabi ng Metro Bank. Tandaan ninyo ang pangalan, Armenia's. Ngayon ay naandyan na sa MacArthur Highway sa Malolo City sa Bulacan. Ito ay saan ba ito? Sa harapan lamang ito ng MCF Lifestyle Hub and Caltex. Diyan sa Malolos sa Bulacan. Pwede rin kayo mag-order sa magitan ng Grab. Okay? Yan ang Armenia's bakes, cakes, and pastries. Armenia's. Huwag ninyong kaliligtaan sa mga birthday natin riyan, ano ha? At huwag din ninyong kaliligtaan na tayo ay malapit dyan sa North Korea, ang Pilipinas. Ang North Korea ay walang tigil, walang humpay sa kanilang pagpapasiklab at pananakot sa mga karatig nila kagaya ng Japan at saka ng South Korea. Parang June de Valencia. Yun, 5 branches ng Armenia's Breads, ng Bakes and Pastries. If you are in Pampanga and Bulacan, grab na. Now na. Magaling ang kanyang script eh. Yan ang script ng pare ko si June de Valencia. Palapit na ang doom ng mga Democrats. Biden is the cause. Sabi pa ito ni June de Valencia, criminality, inflation, border problems, marami pang iba. Hindi na matutugunan. Sabi ni paring June de Valencia. Meron tayong report dyan, pare ko, mamaya eh. Unahin ko sandali itong pananakot dito ni, anong tawag niyan? Ng South Korea, gawa ng sabi ni Bai Yung-ji ng Arirang News dyan sa South Korea, meron na namang pinalipad ang North Korea 2 ballistic missiles sa Sea of Japan. Ito ay kahapon lamang, araw ng Friday, oras dyan sa Pilipinas. Pakinggan natin. Just 2 weeks after North Korea's last missile test, the regime has engaged in yet another provocation. South Korea's Joint Chiefs of Staff announced Friday that from around noon, it detected 2 short-range ballistic missiles fired from North Korea. Our military has detected 2 short-range ballistic missiles that North Korea fired from Tongcheon area of Gangwon-do province.
The military said the missile flew around 230 kilometers at an altitude of up to 24 kilometers, at a maximum speed of Mach 5. The launch site in the North Tongchon area is close to the inter-Korean border, near the maritime buffer zones that were set to ease military tensions between the two Koreas. But Friday's missiles fired toward the East Sea reportedly did not land in these areas. Following the launch, South Korea's military stressed that this is a serious provocation that poses a threat to the peace and security of the Korean peninsula, as well as the international community. It also strongly urged the regime to immediately put a halt to its provocative actions, as it is a clear violation of the UN Security Council resolutions. The military added that it's closely monitoring the situation by cooperating with the U.S. and is maintaining strong defense readiness. Today's launch comes on the last day of South Korea's annual Hukuk Defense Drill, which began last Monday. The two countries plan to hold a combined exercise named Vigilant Storm for 5 days throughout next week, involving almost 250 warplanes and thousands of personnel. This is the first time since December 2017 that the Allies are holding such a large-scale aerial exercise. Some 140 aircraft from South Korea, including F-35As and F-15Ks, and around 100 from the U.S., including F-35Bs and EA-18s, will take part. The training will also involve Australia's KC-30A multi-role tanker transport aircraft. The Allies are aiming to improve their combat readiness and the interoperability of their 5th and 4th generation aircraft. Peunzi, Arirang News. Thank you very much, Arirang News. Yan ang national television ng South Korea. Parang Kick Mendoza. Sabi niya, I'm watching here sa Naga City, Furel. Thank you very much, Mr. Kick Mendoza. Ayos lamang tayo riyan. Salamat, ha? Maraming salamat, Diyos mabalos. Kay parang Kick Mendoza. Sabi nga pala ni Jundi Valencia sa aking daughter-in-law. Sabi niya, Evelyn Espejo Salvo, happy birthday to you. Mabuhay ka. Sabi ni parang Jundi T. Valencia. Sandali ha. Sabi ni parang Jason Oro, thank you pa day. At saka thank you Madi. Para sa birthday greetings and God bless you and your loved ones. Sabi ni parang Jess Sanorho. Ano ito? Armenians will topple Red Ribbon and and Goldilocks. Hintay na lamang kayo. Sabi ni parang Jundit Valencia. Joshua Mordeno ang aking pamangkin. Huli man daw at magaling. Talagang huli pa rin. Josh. Napakalapit ng Pinas sa South Korea. Huwag sanang madamay ang Pinas sa kaguluhan, parang sword of Damocles. Ang sitwasyon, period. Okay. Naalala ko alam mo itong South Korea na iipit siya ngayon Pinag-iinitan siya ng North Korea and then si anong tawag niyan? Si Vladimir Putin ay may pagbabanta pa na binitawan laban sa South Korea. Si Putin ay nagsabi na ang Seoul ay nagkakaloob ng lethal military aid sa Ukraine. Bagay na pinabulaanan ng pamunuan ng South Korea. Pakinggan natin si Kim Do-yeon. Ito'y may report tungkol dito sa pagbabanta ni Vladimir Putin na medyo mainit laban sa South Korea. South Korean President Yoon Suk-yeol on Friday morning shot down claims made by Russian President Vladimir Putin that South Korea is providing lethal weapons to Ukraine. Yoon also said that any weapons provision would be up to South Korea to decide. This comes as Putin has reportedly warned South Korea that Seoul-Moscow ties would be destroyed if Korea provides weapon support to Ukraine. According to Russia's state-run news agency Sputnik, the remarks were made on Thursday while Putin was addressing the Valdai Discussion Club, a gathering of Russian specialists. The Russian leader also said that Seoul has decided to send weapons and munitions to Ukraine.
But the Korean government has only provided non-lethal military supplies to Ukraine, such as bulletproof helmets, blankets, as well as medical items. It is not usual for the Russian leader to send a direct warning to South Korea, but it came as Putin criticized the U.S. for turning course in its denuclearization negotiations with North Korea by imposing sanctions against the regime when it seemed a deal could be struck. Putin explained that the world faces the most dangerous decade since World War II and warned that the world is facing a series of global conflicts, but a new world order is being formed right now. This new order, he said, needs to be reflected in the UN Security Council's composition. Meanwhile, President Yoon also added that South Korea is working hard to maintain a peaceful and positive relationship with all nations around the world, including Russia. Kim Doyan, Arirang News. Thank you very much. Maraming salamat. By the way, meron tayong mga dalang magagandang balita, of course, sa ating kapaligiran, especially kayo pong mga nasa medical field na nais na manirahan at kung nais ninyo na maging permanente dito sa Canada. Ang probinsya ng Saskatchewan. Meron tayong mga kaagapay riyan, mga nandyan sa Saskatchewan. Yung pala, tama pala yun eh. Saskatchewan sa Canada. Daan-daang mga manggagawa ang kailangan dito, especially mga healthcare workers. Ito po ang tinanggap kong kalatas galing sa kanila. The province of Saskatchewan in Canada is hiring hundreds of healthcare workers from the Philippines, and this will be done over the next 2 years. Ito po ay bahagi ng long-term scheme na magkaroon ng tuloy-tuloy na recruitment, ng training, ng pagkakaloob ng mga insentiba at mapanatili ang mga Pilipinong healthcare workers diyan sa bansa ng Canada. Ito'y pinalabas ng Canadian Embassy at meron tayong kopya ng kanilang press release. Full-time jobs will be offered to registered nurses, licensed practical nurses, continuing care assistants, and medical laboratory assistants. Yan ay diyan sa Saskatchewan Ministry of Health sa ilalim ng pamamahala ni Paul Merriman. Okay, kaya kung kayo ay mga interesado at kayo ay mga nasa tamang profesyon, healthcare, may pagkakataon kayong makapunta diyan sa anong tawag niyan? Diyan sa Saskatchewan, diyan sa Canada. Juan, Saturday Live! Saturday Live! Ang isa pang magandang balita ay yung formal na takeover ni Elon Musk. Tinapos na ang deal nito sa Twitter, $44 billion. Binili at final na ang kontrata ni Elon Musk sa Twitter. $44 billion. Ikaw ba naman ang maging pinakang mayaman na tao sa daigdig eh? Katunayan, galit ang Russia dito kay Elon Musk eh. Gawa ng nung pinutulan ng Russia ng internet ang Ukraine, kaagad ay sumaklolo si Elon Musk sa Ukraine at ipinagkaloob nito ang ilang libong satellites para pagkalooban ng internet connection ang Ukraine. Kaya maging yung mga paggamit ng Ukraine ng mga drones, malaki ang partisipasyon ng tulong ni Elon Musk dito. Pakinggan natin si James Clayton ng BBC News. Meron siyang karagdagang report tungkol dito sa bilihan na ito at final transfer ng Twitter kay Elon Musk at $44 When Elon Musk made a surprise billion. entrance into Twitter this week, he was carrying a bathroom sink. "I'm in Twitter HQ. Let that sink in," he said.
It's been a long road to get here, an unbelievably topsy-turvy deal. It's worth reflecting on it. When Elon Musk had an offer accepted to buy Twitter in April, he could barely contain his excitement. But that initial enthusiasm soon began to wane. Mr. Musk tried to pull out of the deal. Twitter, though, wasn't having any of it. The two sides were due to face a judge who would decide if Elon Musk had to legally buy the company. But then another reversal. Suddenly, Elon Musk did want to buy Twitter. Officially, he said he was buying the company to create the Everything app called X, the details of which are still sketchy. But it's also likely that Mr. Musk believed he would have lost a court case and wished to avoid facing a potentially damaging deposition. So, what does this deal mean for the future of Twitter? Well, it appears as though Mr. Musk is going to sweep aside Twitter's top executives, including its chief executive, Parag Agrawal. It means Musk would be free to enact his vision of free speech. That may well mean that one Donald Trump, banned from Twitter after the Capitol Hill riots, will be invited back onto the platform. The controversial US president, though, now has his own social media platform, Truth Social, and has said he won't reactivate his account. We'll see. Things are never dull with Elon Musk. Expect lots of ideas, lots of changes, and lots of uncertainty at what Mr. Musk describes as the world's virtual town hall. James Clayton, BBC News. Thank you very much, James. Thank you so much. Hindi ko nababasahin parang Jundi, ha? Kayo na lang bumasa dito sa sinabi ni parang Jundi de Valencia. Abay, taran talaga si Vlad, eh. Kayo na bumasa ng iba, ha? Parang Jundi. De Vera Mondala Leo de Lopea with us today. Sabi niya, good morning na lamang, Furel. At saka si Rex Candido Payas, na andiyan kaagapay din natin. Sinayang ni Amber Heard the opportunity of being with Elon Musk. Nasa kama na siya when she... Chismoso ka pare ko, ya. Sablay na kay Johnny Depp, sablay pa kay Elon Musk. Kawawa naman. Chismis ito. Chismis ni parang Jundi T. Valencia. Ang hindi chismis pare ko ay etong pagmumurukulyo. Pagmumurukulyo. Pakinggan ninyong maigi ito kayo mga naandyan sa Hawaii. Kayo mga nagbabakasyon dyan sa Hawaii, yung kaibigan natin si Gali Munar, naandyan sa Australia, naandyan sa Hawaii, and then saan pa ba siya pupunta? Yung mga barkada ko, mga Macboys, kung saan-saan nandoon. Dyan sa Pinas pa pala. Gali Munar. Ngayon, dyan sa Hawaii, mga kapitbahay, ang bulkan doon sa largest island sa Hawaii ay nagmumurukulyo. Ayon ito sa report ng Honolulu, officials are encouraging residents who live in Hawaii's Big Island to be prepared in the case of an eruption of Mauna Loa, the world's largest active volcano. Ayon sa mga scientifico, ito ay nagkakaroon ng elevated activities diyan sa naturang Mauna Loa simula pa nitong nakalipas na buwan ng Setyembre. Bagaman hanggang ngayon, may mga unti-unting mga pagbabago, konting mga paglakas, pero minaman-manan ng maigi ng ating mga volcanologists. Ito yung report, sabi nila, ang Mauna Loa is not erupting and there are no signs of an imminent eruption at this time. However, Mauna Loa continues to be a state of heightened unrest, as indicated by the increased earthquake, its activities, and inflation of the summit. Pakinggan natin itong report. Galing ito sa Hawaiian Volcano Observatory. Ito'y pinalabas kahapon Friday evening, Philippine time, Oktubre 28. So tingnan natin itong report na ito para po ika ngay
hindi tayo sumasayad sa balita. Pakinggan natin. And officials in Hawaii are warning residents on the Big Island the world's largest active volcano may erupt given a recent spike in earthquakes. In the last 3 weeks or so, we had a increase in seismicity up to over 100 events per day. And that then translated into us getting a little bit more concerned. The Hawaiian Volcano Observatory said the summit of Mauna Loa has been in a state of heightened unrest since the middle of last month. That's when the number of summit earthquakes jumped from 10 to 20 per day to 40 to 50 per day. The earthquakes could continue for a while before any eruption, and they may dissipate with no eruption at all. But while scientists don't expect the volcano to erupt imminently, officials are reminding people that lava could reach some homes in just a few hours if and when it does erupt. During an eruption in 1950, the lava flow traveled 15 miles to the ocean in less than 3 hours. Mauna Loa has erupted 33 times since 1843. It last erupted in 1984. Thank you very much. Yan ang report ng kaagapay natin sa NTD News. May kaugnayan dyan sa mga activities ng bulkan na pinakang malaki sa daigdig na matatagpuan dyan sa Hawaii. Kaya ingat na lamang tayo, Alam mo ito mga morokolyo ng ganyang mga uri ng mga bulkan ay wala pong schedule yan. Kagaya ng Taal, kagaya ng Bulusan, kagaya ng Mayon. Ang mga yaan pag naiinitan, sumisingaw. Kaya ingat na lamang tayo. Baka talunin pa niyan ang Kilauea volcano eruption few years ago, sabi ni parang June de Valencia. Rex Candido Payas, good morning na lamang Furel. At medyo mahina po ang data ko. Wala po kaming internet. Brown out pa. Diyos ko, brown out pa. Oops, nawala tuloy. Brown out pa. Naku, nawala. Sana ba yun? Brown out pa dito sa amin sa barangay Tatala. Sa Binangunan Rizal ito. Mula kahapon gawa ng bagyo pare ko eh. Kaya ingat na lamang tayo riyan. Si Kuya Paeng ay patuloy na nananalanta riyan sa gawing kanluran na ng Pilipinas, ng Luzon. Kaya lamang yung tail ends nito ay nagwawasiwas pa ng malakas na hagupit ng hangin at saka malakas na bagsak ng ulan. Pero ang magandang balita rito yung Amerika at saka ang Canada ay sumusuporta ng kabutihan dyan sa atin sa Pilipinas, sa Indo-Pacific. Ang Amerika, ang Canada ay meron ngayong pinasok na kasunduan na bantayan, tulungan, paunlarin ang Indo-Pacific region sa magitan ng mga trade cooperations with the countries in Indo-Pacific. Pag sinabing Indo-Pacific, India and then Pacific region. So ibig sabihin na andyan ang India, andyan ang Japan, andyan ang Korea, andyan ang Taiwan, andyan ang Pilipinas, at maraming iba pa. The Commerce Department and the Office of the U.S. Trade Representative are running point in negotiations over the frameworks of 4 pillars which cover trade, supply chain, clean energy, tax, and anti-corruption within the covered states and countries in Indo-Pacific region. Maganda ito. Kailangan ng Pilipinas dyan sinasamantala etong mga ganitong uri ng mga economic and commercial cooperation with the United States at saka ng Canada. Kailangan na isang tabi na natin, itapon na natin sa basurahan yung useless na itinatag na Philippine-Chinese relations ni Duterte. Gawa ng ito out of many numerous agreements. Wala pang 1% ang nasunod. Ang inuna ng China, yung kanilang showcase na 2 tulay diyan sa Binondo at sa Mandaluyong. All the rest wala. Yung kaliwada may pinagkasimulan pa ito ng mga away between tribes and the government diyan
sa Laguna. Gawa nitong mga kaliwa dam na ito. Marami rin na nagkakaliwaan. I don't know kung may bubulsahan pa eh. Isa yan sa mga pinangako ng China na napako ng katakot-takot. Yung mga arigluhan na yan. Kaya ito'y pagkakataon. Pakinggan natin. Ang NTD News may report tungkol dito sa Indo-Pacific Trade Talks. Secretary of State Canada and Antony US. Blinken met with Canadian Prime Minister Justin Trudeau on Thursday. This was during the U.S. and Canada's bilateral talks held in Ottawa. And in the coming weeks, we'll be seeing each other quite a bit over in Asia as we deepen the work that we're doing as fellow Pacific nations in the Indo-Pacific as we meet at the G20, at the APEC summit and various other summits where Canada and the United States continue to work side by side. In the Indo-Pacific, in the Arctic. We're both Indo-Pacific countries. We're both Arctic countries. We spent some time talking about that because so much of the future in different ways will be written in those places. Among the leading topics that U.S. and Canadian officials are discussing are the war in Ukraine, protests in Iran, chaos in Haiti, as well as security in the Indo-Pacific and the Arctic region. Justin Trudeau said the two nations continue to stand with Ukraine against Russia. On the protests in Iran, he said the U.S. and Canada are standing together. Secretary of State Antony Blinken said the two countries will continue to work together to address challenges not only in this hemisphere, but also around the world, such as in Europe, the Indo-Pacific, and the Arctic. Thank you, pare ko'y maraming salamat. By the way, nabanggit ko kanina yung China. Ano, ha? Ito'y nabanggit ko na nung nakalipas na broadcast natin nung Sabado. Yung mga illegal na CCP police office or headquarters sa mga bansa sa iba't ibang panig ng daigdig, illegally created by the Chinese Communist Party. Dito sa New York, na pag-alaman na natin yan ay inimbestigahan at pinasara na ng New York government, New York State government, and New York City, yung nadiskubreng police headquarters ng Chinese Communist Party diyan sa China, sa Chinatown dito sa New York. And then, another one, kaya nais kong ito'y ipinagdidiinan mga kababayan, sabagat noong panahon ni Duterte, bagaman walang naiulat na police station dyan sa Pinas, pero very active naman ang Chinese Communist Party sa kanilang mga consular offices. Mantakan mo meron silang consulate office sa Davao. Meron silang consulate office dyan sa Ilocos, liban pa sa Maynila. Ngayon, baka kailangan maimbestigahan ng NBI. Baka meron din tayong police headquarters dyan ng Chinese Communist Party sa Pilipinas. Gawa ng maging itong lugar ng Netherlands. Natuklasan nila na meron ding opisina ng pulisya ng Chinese Communist Party doon sa Netherlands. Mantakin mo yan. Pakinggan natin itong report na ito sapagat ito po ay magbibigay sa inyo ng malawak na kaalaman paano ninyo malalaman na dyan sa inyong kapaligiran, dyan sa Pilipinas, akala ninyo'y barong-barong, akala ninyo'y apartment, akala ninyo'y condominium, yung pala'y opisina ng Chinese Communist Party, PLA, People's Liberation Army, sa inyong lugar. Ito po ay nadiskubre ng Dutch broadcaster doon sa Netherlands. Pakinggan ninyo ang report. What looks like a regular house in a residential street in Rotterdam, Netherlands, could in fact be a secret overseas Chinese police station on Dutch soil. The Dutch government said this week it's investigating whether the Chinese Communist Party has set up 2 such offices in the country. It follows a report by Spanish-based NGO Safeguarded Defenders that found that the Chinese regime has established dozens of such stations around the world. The point of such underground centers was for China's Communist Party to stifle criticism within expatriate communities. The Dutch Foreign Ministry said the Chinese regime never informed them about the offices, which makes them illegal. Information about the outposts underscored concerns about how the Chinese Communist Party undermines democratic institutions and rule of law abroad. Wang Jingyu is a Chinese dissident living in the Netherlands.
He said representatives from the office had sought to pressure him to return to China as part of a wider harassment campaign. A few months ago, a Dutch lumber called me. He said he's from Rotterdam and he's from Chinese Overseas Police Service, like this. And he wanted you to come? Yeah, he wanted me to come and he wanted to talk to me. Willemijn Ertz is a researcher at the Institute of Security and Global Affairs in Leiden. There is a Vienna Treaty on Diplomatic Relations which says that only if you have permission from your host country, you're allowed to engage in certain activities. She said operating such offices without permission in a host country amounted to unwanted foreign interference. China's foreign ministry on Thursday rejected any suggestion of illegal activity. Scotland's First Minister said the Scottish government and the police are taking reports of such secret Chinese outposts in Glasgow extremely seriously. Speaking during First Minister's questions, Nicola Sturgeon said she has discussed it with Chief Constable of Police Scotland, Sir Ian Livingston. Sturgeon added any foreign country operating in Scotland must abide by Scottish law. Thank you very much. Yan ang latest report natin mga kababayan. Kaya sabi ko na nga dyan sa Pinas, siguro kailangan medyo magmanman tayo. Tayo mga ordinaryong mga civilians. Gawa ng nung panahon ni Duterte, wala tayong maaasahan roon. As far as Chinese nationals, meaning mga people of Politburo, mga people of PLA, na mga naandyan sa Pinas. Kaya paalala natin, tayo ng mga ordinaryong mga mamamayan, hopefully, sa ilalim ni BBM, baka magbago ng ihip ng hangin. Lalo't higit na marami mga tulong ang ngayon ay pinadaragsa ng Amerika diyan sa Pilipinas through different agencies of the United Nations, kasama na riyan ang direct support na galing sa Pentagon o kaya military dito sa Amerika. Harinawa na magbago ng ihip ng hangin at harinawa na yung 1 milyong pabahay sa isang taon, 6 na milyon sa kanyang termino ay tuluyang matupad. O baka nito naman ay isa lamang na oblade, oblada. Cross fingers tayo mga parikoy. Gawa ng ala na tayong oras eh. Hanggang cross fingers na lamang tayo eh. Ano ito? Upgraded na. Parang M16 or M1G at saka CIA ang mga agents ng China. Mga James Bond Chinese daw, sabi ni parang June de T. Valencia. Ala na tayong oras mga kapitbahay at tayo naman ay mamamaalam pansumandali uli with the hope na baka next week makabalik tayo muli para makapaghatid tayo ng mga pangunahing mga balita, mga kaalaman, and then mga kuro-kuro, mga palapalagay, mga opinyon sa ating Fun Saturday Live. Meron tayong 3 oras mahigit na pakikipagnieg, pakikipagpalitan ng mga kaalaman, and of course, we solicit support from you. Kayo po mga naandyan. Mairagdag ang inyong kaalaman sa mga issues, sa mga bagay na mga pinag-uusapan natin. So until next time, I hope it'll be another fun Saturday. Huwag nating kaligtaan, kindly share our program. At kung kayo'y mapagawi sa ating YouTube channel, kindly subscribe and then share. Fun Saturday Live. Insights, breaking news, public service, dedications, greetings and all. Ang inyo pong abang lingkod, Furel Salvo. Well, mahaba ho ang ating panahon na iniukol sa ating paglilingkod sa bayan. Diyos mabalos, maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na banggi. Ingat kayo kay Paeng. Thank you very much. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening, everyone. Maraming salamat. Gandang umaga, gandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. I love you all. Mahal na mahal ko kayo. Of course, from the bottom of my heart. And to my family, I love you. Thanks for the support. Very especially sa aking may bahay.
Kala ko tulog. Kala ko tulog eh. Gising pala. At sa aking may bahay, I love you, Neng. Ayos ba pa rin, Jundi? Ayos ba pa rin, Jundi? ah, ano ito? Sana hindi mauna si Madam. Yes, very clear, very good. Okay. Thank you, pare ko. Maraming salamat sa lahat po sa inyo. Again, thank you. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS.